So, isang magandang araw po sa ating mga lahat, sa mga tokusatsu collectors and sa mga tokusatsu fans. So, my name is Silverge. So, welcome po sa ating podcast na Usapang Hobby. So, dito sa Usapang Hobby, ang ating magiging panauhin ngayong araw na to ay wala nang iba kung hindi si Sir Sam, aka FIRESTARTER1331. So, sino nga ba to? Si FIRESTARTER1331? Well, we'll find out in this video. So marami tayong makukuhang tips about him and also sa kanyang mga reviews, marami tayong makukuhang ideas and also sa kasaysayan ng bawat toy lines na nilabas, hindi lang sa Kamen Rider, also sa pangkalahatan din ng mundo ng Tokusatsu. So before we start our podcast, don't forget to subscribe to my YouTube channel, Verge Kevin Umali, and also you can follow my Facebook page, SILVERGE'S Toys and Gunpla Family, para maging updated kayo sa mga upcoming kong toys or Gunpla reviews. So tara guys, wag natin patagalin to. So let's invite Mr. Firestarter na si Sir Sam Fontanilla. So tara, let's henshin. And also you can share this one po sa mga tokusatsu groups. Okay? Pasok na. Okay sir, can you hear me now sir? Yes. Okay. Sir, isang magandang araw po sa inyo, sir. It's an honor na isa kayo sa mga na-invite ko at naging bahagi nitong podcast na to, na Usapang Hobby. Thank you for having me. Okay. So, before we start our podcast, shoutouts nga po pala kila Sir John Arbin, kay Sir Virgil Sinio, kay Sir Jules Christopher Dedoro, and also sir kay Sir Mark Evan Lumbang po ng Kamen Rider Collectors Pampanga and Toku Underground. So they're happy to have here at our podcast. Marami akong balita dyan sa mga Lumbang brothers na yan. Yung mga shout out sa mga nanonood. Thank you for having me. Okay, so to start, sir, ito yung first question ko na lagi kong tinatanong sa mga collectors natin sa community. So, Sir Firestarter or Sir Sam Fontanilla, when did you start collecting toys? Actually, I started collecting toys way back 2003, 2004 pa. I wasn't into SH Regards because SH Regards started 2008. So, 2008, 2009. So, wala pa ako nun. Wala pa ako sa Tokusatsu community. So, I started collecting mga SOTA, Street Fighter toys, Play Arts before pang naging Play Arts Sky. Pinaka-inspiration ko to collect is there's this IT editor, pangalan niya Jing Garcia. He is the IT editor for Manila Times back then. So, nung binisita ko, inutusan ako ng boss ko to pick something up sa kanyang bahay or just to visit. So, I forgot po ano. Pero nakita ko yung buong collection ng Voltes 5. The biggest collection I've ever seen. Parang sabi ko, ang ganda naman yun. Ang ganda ng pagkaka-display niya. Hindi, wala pang glass cabinets. How he displayed everything was very organized. Kaya para ako na-inspire na, ay gusto ko rin magkaroon ng collection. So I started between those years, started collecting using buying Play Arts, Square Enix, at saka yun nga, SOTA. So, sir, for your collection, sir, do you have it now at your house? Can you share it to us in yung collection? Right, because I live in New Zealand, so lahat ng laruan ko before I went here, nasa Manila lahat. So, because 10 years, few years back, I was living in Singapore, pwede ko complete yung collection. Pero right now, since I migrated again to New Zealand, wala akong dinala kahit isa. So, so that's very unfortunate. Pero I can show some of the collections I have right now. I started doing model for Kamen Riders. Like, yun, yung Figure Standard, successor to Figure 6. Mm-hmm. So,
Okay, so sir, since I'm very sad na hindi na may showcase ng yung mga collections, hindi makita Next ng mga time. viewers natin. So sir, to proceed with my next question. So, 'di ba nga sir, sabi niyo nga po, you have collected figure play art Sky and Sota. So, Mm. paano naman po kayo napasok sa toy line ng SH Figures? So, what was the Okay. history back then? So, noong 2008, nag-move I migrated sa Singapore, no? So, to continue on my career. Kaso nga lang, it was part of yung recession, global recession. So, natanggal ako sa trabaho. So, um, medyo mahaba yung kwento. May oras pa ba tayo? Okay, take So, your time. during the time na tanggal ako sa trabaho, kasi nag-downsize lahat, kasama ako, wala akong mapanood noon. I was been watching a lot of TV shows, buti may streaming, gusto na streaming noon. Then suddenly sabi ko, ba't kung hindi ko balikan yung childhood memory ko, which is Kamen Rider Black? Eventually, may nakita ko isang grupo sa Henshin Justice Unlimited. Nagpo-post sila kung saan pwede makapanood ng Kamen Rider or Mask Rider. Tapos, yun, from 2009, yun, nag-start na si Kamen Rider Decade. Tapos, may nagsasub. So, it was an advantage na napapanood ko siya with subtitles. Tapos, in between, hindi kasi nila ini-edit ng buo eh. Kung ano yung pinalabas ng umaga, in 2 hours, mapapanood mo siya afterwards. Pero hindi nila kinakat yung mga commercials in between. So, yung commercials in between, may nakita ko, ay, may SH Figure Arts pala. Tapos, I did my research. Tapos, nalaman ko, SH Figure Arts was already there since 2008. Tapos, pinag-aralan ko yung buong history again of Kamen Rider, history of SH Figure Arts, then pinag-aralan ko yung history ng Tokusatsu to understand na pala na I missed a lot since the 90s. From the 90s, nawala kasi yung Kamen Rider sa Pilipinas, di ba? Yung Mask Rider Black yung huli. Hindi pa nga natapos yung Mask Rider Black RX. So, parang ni-research ko lahat yun. Tapos, ay, may SH Figure Arts. Iniisip ko rin, marami din akong considerations to start with SH Figure Arts. Like, ayoko ng clutter. Yun yung problema ko sa Sota. Kasi nasa paperback backing siya, nasa clamshell siya. So, pag tinanggal mo yung plastic at saka yung papel, wala ka ng pagsasulian. Even though you have a container na pwede mo ilagay lahat, dahil sa init, dahil sa humid, dahil sa different temperatures, natatanggal yung pintura. Tapos pinag-aralan ko ulit yung SH Regards. Is it the next best thing na gusto kong mangyari? So, sabi ko, nung after noon, na-realize ko na, ay, maganda pala SH Regards. Ay, mas maganda pala kaysa sa Sota. Pwede pala siya maging highly articulated pala siya. Tapos, pinagpusayan ko talaga yung pagbalik ulit sa trabaho. Eventually, nakakuha ko ng magandang trabaho ulit. So, yung aspiration ko to get a job was coming from the plight na I need to find work also. So, parang naging every season or every year na pagbili ko ng SH Regards, it's kind of like a story of my life. Kung parang it's a memory for me. What are the milestones during pagbili ko noon? And it's quite a reminder for me na nabili ko siya dahil kunyari na-promote o kaya nabigyan ako ng bagong ng posisyon or nagkaroon ako ng pamilya or something like that. So sir, question. So syempre sir, 'di ba na sabi mo nga you have come from an unemployed hanggang sa nagkaroon ka ng inspirasyon na magkaroon ng trabaho and then you started na collecting from SH Figures. So speaking of the toy line, so syempre we will tackle through that na what made you collect SH Figures? Does Kamen Rider Decade have an impact to your life, not just also as a person but also as a collector? So ano yung nakapagpa-decide sa'yo to enter this life? Honore Decade. So yun nga yung parang it's all Decade's fault. I think so. Kasi nung napanood yung Kamen Rider Decade, it's an anniversary show eh.
Tapos na-realize mo, bumabalik uli siya throughout the 10 years of, first 10 years of Heisei history. Tapos na-realize ko, ang dami ko pala na-miss na Kamen Rider. Tapos, bigla lumabas si Kamen Rider Black sa isang episode. Sabi ko, confirm. Kailangan kong balikan lahat ng mga hindi ko napanood ever since. In terms of buying SH figures, I think it was revolutionary on that time. Kasi ang daming toy lines out there, like NECA, merong Hasbro, merong iba dyan. Like, especially sa mga Marvel, sa mga ibang mga TV series or movie series. Kaso nga lang, they don't have the same enjoyment kapag nakikita mo yung action figures mo coming to life. So yun nga yung nakalagay nga dun sa packaging ng SH figure siya, simple style heroic action, which you can actually make or maximize the potential of your action figure. Kung ano man gusto mong gawin, pwede niyang gawin as human as possible. So ito nga, sabi nga ni Sir Mark Aris Montero, kasalanan daw talaga ni Decade. Oo nga. Kasalanan ni Decade. Kung hindi ko nga napanood ng Kamen Rider Decade, I mean, I won't be in the tokusatsu, within the tokusatsu community, or understood that I was missing a lot. Yun lang yun. So, sir, syempre, speaking of SH figures, so before we tackle about the details about SH figures, kasi meron tong pinanggalingan eh. Before it was SH figures, there was an origin. Meron siyang pinagbulan, and that is Sochaku Henshin. So, how can you define the history of Sochaku Henshin, and what was the difference of Sochaku Henshin against SH figures? Okay, parang ano lang yun eh, successor and predecessor. So your predecessor was Shochak Henshin. So Shochak Henshin has almost the same articulation as SH regards, pero may konting hindrance lang. Kasi like upper torso, merong metal parts actually ang Shochak Henshin. Lahat ng ginamit na ng pintura is very metallic at saka at the same time flaky. Articulation-wise, kitang-kita mo lahat ng joints kung saan naka-ball from the knees, from the elbows. I think isa sa mga Lumbang brothers would actually said this isa sa mga interview mo, meron siya maliit na ulo na pwede mo suotan ng helmet. So that's the actual gimmick for it. But in terms of height-wise, mas maliit ng konti ang Shochak Henshin. Pero I think doon nag-blossom yung Shochak Henshin to SH figures. That's why they still kept the SH, which is Shochak Henshin. Tapos nilagay na ng figure arts to make it more dramatic or anything. Di ko maalala yung specific words or anything verbatim coming from the Bandai history page about SH regards. Pero from there, parang nakulangan sila ng articulation. They need to stand out from other toy lines out there. Like I said earlier, ang dami nilang kalaban, like yung mga Marvel, yung mga Hasbro, and yung mga NECA, marami pang iba. So to make them stand out, they first tested out the market by releasing yung Kamen Rider the Next. That is the version, that are the version 1.0 figures, right? Yeah. Version 1.0, let's define it as yung first wave, which is yun nga yung tatlo. Si Kamen Rider 1, Nigo, and V3. Tapos naglabas sila ng Shocker Riders. Tapos naglabas sila ng Cyclone. So, it was well received. So at the same time, palabas nila ng Decade. So from Decade, so nag-backtrack sila ng konti. Tinest pa nila yung market by releasing Agito, actually Kabuto, then Agito, and then some of the players or the characters within those two shows. It was well received. Nagkataon, Decade was airing, lakas ang hatak na Decade, nagkaroon ng Wave 2, which is nagkaroon ng successor from Wave 1 to Wave 2. Wave 2 is from Decade onwards, so to speak. So, sir, question, on your journey
as FIRESTARTER1331, what was your first toy that you reviewed at YouTube? Oh, actually, nakalimutan ko na. I think it was a DX double driver, or I think it was an OS driver. Yung OS driver kasi may gimmick siya. There are 3 coins. Pag pinatong-patong mo siya, ay pag nilagay mo siya sa driver, di ba? Yun, lalabas yung sound. Pero pag pinatong-patong mo siya, tapos pinagpapalit-palit mo siya ng ibang posisyon, nagkakaroon siya ng different sounds or different combos. Which Kumbaga for secret sounds siya, kumbaga. parang hack. It's more of a hack. So medyo parang, uy, meron akong try. It's actually a trial video as well kasi parang hindi ko alam kung anong gagawin ko with my YouTube channel eh. Hindi ko alam saan ako mag-uumpisa actually. So tingnan ko lang kung test it out. Let's see how it goes. Medyo nag-enjoy naman ako. So tinuloy-tuloy ko na. Okay. So since that after that deluxe build, so for SH Figuarts, what was your first SH Figuarts review, and how was it? Oh, review. I think if I'm not mistaken, it was Kuga. Hindi pa Decade. Na-missed out ko kasi yung pre-order ng Decade, so naubusan ako. I think it was Kuga. So from Kuga Mighty Form, luckily, sa mga stores, marami pa. So I started collecting one by one. Then eventually from SH Figuarts, nag-branch out ako ng konti with Kiwami Tamashi. Tapos konting S.I.C in the side. Tapos tinry ko rin kung anong different toy lines para lang magkaroon ng versatility yung channel. Eventually, natigil talaga ako sa SH Figuarts. So for SH Figuarts, so syempre we're going to tackle some of the different brands of Tokusatsu. So sa SH Figuarts, sir, on your first hunting as an SH Figuarts and also moving forward, what was the pleasure or the fulfillment when you first handled your SH Figuarts and also your other figures moving forward? Ako, then even the Wave 1, medyo ganda na ng articulation niya eh. The articulation gave it away. 100%. You cannot do the same neck bend, ab joint bend, waist articulation, even sa paa, even yung ankle joints, even yung mga karate poses noon, o kaya rider kicks. No one can ever do that well. So, second, like I mentioned nung una, nag-visit ako kasi sa SOTA, natanggal kapag tinanggal mo na sa clamshell, wala na. Pero eto, pwede mong ibalik uli sa lalagyanan. Pwede mo ilagay uli sa shelf. Organize ka ulit. So Parang kumbaga, sir, parang siyang library type. Oo, parang library type. Actually, yun nga yung idea ko when I started collecting SH Figures. Gusto ko siyang maging library. So, kapag gusto ko siyang laruin, tanggalin ko lang sa shelf, laruin ko ng konti, tapos kuha ko ng picture, balik ko. E di organize pa rin ako at safe pa rin yung figure inside. So kumbaga parang naging advantage yung box na just in case there are some collectors right there na they're taking caring of the value itself. You can still make a good use out of it by the box itself. And also the quality kasi even the paint applications ay yung the first time ko nabili yung bili ko ng Kuga Mighty Form. Hanggang ngayon hindi pa rin nasira yung paint niya, hindi pa rin nag-fade. Even Agito, hindi pa rin nag-fade yung paint, which is nakakagulat for something that old at binuksan mo na. Kasi eventually, toys would get old kahit nasa loob siya ng kahit anong tago mo. Once mahanginan yan, o kaya mapasukan lang niya ng konting dumi, that starts the degradation of your action figure. And actually, to be honest, I have that also, the Mighty Form, the version 1. And when I saw that figure, ang tagal na sa akin. Actually, it's true na maganda yung quality niya. And also, I love the metallic paint for the chest part of Kuga. Pati rin kay Agito, moving forward, talagang na-innovate talaga ni SH Figures. Yung,
I was wondering nga kung anong ginamit nila na paint pero ang tagal, ang dikit, parang hindi siya natutunaw sa kamay mo pag naiinitan. So, unlike recent SH Figure Arts, that first, parang Nokia 3110, kahit ibagsak mo sa tubig, buhay pa. So, ganun siya katibay, di ba? Kung mga cellphone ngayon, mga iPhone 13 mo o kaya Android, lagay mo lang sa tubig, bye. Pero yung the first wave of SH figure stood the test of time, in my So opinion. kumbaga sir, your comment or opinion about the version 1, they have the quality, kumbaga mas matibay ang version 1 compared sa mga nakikita nating figures. So is that your Meron din, I won't say it was the perfect action figure, pero yun nga, sabi ko, it stood the test of time. Meron na tayong Shinko Choseo, which has better articulation, better sculpting, pero parang yun nga the first versions were for me, were one of the best lines that you can see on SH Regards. Until now, I bet even sa mga SH Regards fans out there, even in the Philippines, would attest. Ang init-init sa Pilipinas, di ba? You would think na matutunaw siya after like 5 years, 7 years. Kuga is with me for 12 years na. Pag tinitingnan ko, pag tumatawag ako sa mga magulang ko sa Pilipinas, pwede po matingnan. Pag tinitingnan nila, okay pa. So, I mean, that really is a testament of how good the figures or the figure line was. So to proceed with my next question, syempre, these are one of the questions of our fellow collectors that has questions in their mind. Kasi di ba, there are some figures na nilabas ni SH Figures na talagang may mga inclusives na accessories. So let's talk about first releases. Kasi there are some collectors na wala silang idea about sa mga figures Naakala nila na pag binili mo yung figure itself, yun lang siya. Pero meron kasi di bang tinatawag na mga first releases na may mga inclusive. Like for example, kay Wizard, may kasama siyang Strike Wizard robe. For O's na version 1.0, may kasama siyang Ankh na may kasama ring stand. And also for 4J, may kasama rin siyang module. For Drive, may kasama rin siyang tire pokan. So for that event, sir, my question for you is, how would you identify if the figure is a first release na SH figure? Ayun nga. Actually, the website will tell you ito yung inclusive ng first releases. If you try to, you don't need to understand hiragana, katakana, and kanji to understand. Kasi may English version naman Sasabihin nila sa'yo what is inclusive on the first release. May promotion yan. Meron makikita ka pa nag-visit ka ng Bandai Asia page. In our case, since we're living in this side of the world, or in Bluefin Tamashinations, in their side, they will tell you inclusive. So this is just a marketing ploy to entice yung mga first, either current or first timers, to understand the importance of buying it. Magpipio ka for the first time. Kasi this first release, meron kang may inclusive pa na bonus. So yun yung importance ng first release. Pero throughout the entire series ng SH Regards, there will be differences between what is released in Asia, in this market, and also in the West. So may mga difference ngayon yan because of cultural differences. So question na rin sir, syempre, since nabanggit ko na yung first release and nabanggit mo nga yung ibang countries, isa rin sa mga pinagtataka ka rin ng mga collectors. Kasi 'di ba pag bumili tayo ng SH Figure Arts, meron siyang sticker for Tamashinations na may nakalagay na Bandai USA, merong Bandai Malaysia or Singapore, may mga ibang Asian countries na nakalagay dito na meron siyang specific country. So meron kasing iba that are speculating or nagko-conclude na nagkakaroon siya ng pagkakaiba in terms of the figure itself and the packaging. So what are your opinions about that? Is it still the same or meron talaga siyang binabago? Okay, kasi pagdating mo sa inclusivity also, iisa lang mold niyan. Isa lang galing niyan sa China.
So, there's no way magkakaiba sila ng mode, magkakaiba sila ng kulay. The difference will be, one is packaging. Because like for example, a Super Sentai series, it's more known in this side of the world in the East that Super Sentai. Pero in the West and the rest of the world knows them as Power Rangers. So packaging wise, made difference kagad yun in terms of packaging. Figure wise, yung actual figure itself, walang difference. I swear. Meron akong version ng Power Rangers USA, tsaka may Power Rangers and Super Sentai din akong version ng Jew Ranger. Also, wala talaga silang difference. Wala kang makikita talaga. Kung meron man, siguro yung tatak sa likod kung saan sila gawa. Pero most of the time, the mode will still be used the same way. Inclusives lang ang difference. Kasi like for example, let's just take the example of Jew Ranger, di ba? Jew Ranger, lumabas ang Jew Ranger because of Akiba Rangers. So meron siyang inclusive na neck, meron siyang neck or arm or kaya belt, I forgot what it is, na meron siyang stripes to connote na powerful rangers, ika nga dun sa episode. So it's a spoof of what they look like. Pero pwede mo silang iswap ulit para maging Jew Ranger ulit. Sa Amerika wala nun, kahit isa. So that's the difference because the cultural differences. Meron mga parts sa Japan na wala sa USA. Eventually nga, kung tutusin, nagre-release ulit ng Power Rangers SH Regards States, meron silang head sculpt nila Tommy Oliver, yung actual heroes, andun yun. Sa Asia, wala. Di namin kilala, syempre kilala natin sila for Power Rangers, pero in Japan, they don't know them anyway. Hindi sila icons on that side of the world. So, ang conclusion niyan, sir, yung figure itself, same mold. Kumbaga, ang binili mo lang is the packaging itself. And also the inclusive. At saka subtle differences in the accessories. Kasi yun nga, sabi ko nga, meron neck yata or belt na iba sa Jew Ranger kaysa sa Power Rangers. Pero syempre, nasa marketing yan kung paano i-entice nila yung audience to buy it. Kasi bakit iba, may ulo, may extra head yung mga Amerikano, pero tayo dito sa Asian countries wala. Kasi mas familiar tayo sa Jew Ranger kaysa sa Power Rangers. Although, yeah, in the Philippines, mas kilala na pa natin ng Power Rangers. Pero you understand the point. So, for this one, when we speak of accessories, so, syempre, if we are talking about the tokusatsu of Kamen Rider, para sa'yo, Sir Sam or Firestarter, sa kasaysayan mo ng pagpokolekta, what do you think, in your own opinion, ang figure na may pinakamaraming inclusive na accessories sa SH figures? Ang dami. Actually, ang dami. Pero yung nauna, I would name just a few. So Wave 1 and Wave 2, which is G3, G4, Ixa, Rising, Ixa. Yun, marami accessories yun. Sila Ryuki, the whole entire Ryuki line. Unfortunately, yung ibang Ryuki characters, wala silang advent monsters. Pero the first three main, meron sila. So, kahit nga si Zolda, Kamen Rider Zolda, may kasama yan eh. May kasama yan, si Zolda, meron pa siyang weapon. Tapos meron pang Genocider, which is really great. I think along the line, nakalimutan ko kailan lumiit. I think pagdating kay Drive, saka na lang biglang, ay, ang liit. Bakit ganito yung box? Tapos, yung weapons niya nasa kabila pa? Ba't kukunin ko pa yung bila? Ba't hindi nila isama dito? So parang, yun nga, isa nga sa, famously sinabi ng isa sa mga community members ng SH Regards Philippines, sabi niya, scam die. Parang na-scam ako dito, kailangan ko pa bumili noon ng motorbike para makuha yung weapons. Parang namang unfair yata yun, di ba? Parang isa sa mga naging example nun, sir, di ba, is si Kamen Rider build. Di ba, tsaka si Zio. Oh, na hindi wali yung weapons, di ba?
kailangan mo bilhin yung bike para makuha yung weapons, which is doesn't make sense to me kasi parang sa TV show nakita mo na kagad unang episode pa lang kita mo meron na siyang meron na siyang weapons bakit ko pa kukunin yung bike hindi naman ako, especially for someone who's not a bike fan, not me, pero for someone na hindi nagko-collect ng ganun, you really have to buy the bike in order for me to get the entire line of weapons that he needs and uses. Parang hindi yata tama yun. Pero yun nga, it's something controversial that people talk about in the community pages mo sa yung mga nagko-collecta ng SH figures. Parang, ayoko yata. Yan. So, to proceed with my next question, shoutouts nga pala, sir, kay Sir Chester Minoro na talaga rin nagpa-follow po sa inyong channel. Kay Sir Giancarlo de Belen, sir. And also kay Sir Mark Aris Montero. So, meron din kasi siyang question, sir, na mamaya po natatanungin ko po sa inyo. So, Basta wag lang math. Basta wag lang math. Bobo ako sa math eh. Basta wag lang kayo tatanong ng math, ha? Okay. So Sir Sam Fontanilla or FIRESTARTER, moving forward to my next question. So sabi mo nga na maraming nilabas na market, that is version 1 and version 2 na Kamen Rider. So syempre if there is a rise to their toy line, meron din kasing mga tinatawag kasing humble beginnings na hindi siya agad naging click sa market eh. So can you define the history kung ano yung naging humble beginnings nila nung time na hindi pa siya ganun kalakas, and what was their bread and butter at that time kung bakit umangat yung antas ng SH figures? One of them, ito debatable to, pero I think some of those who have been collecting SH figures for years would agree. Price range. Kalain mo, I'm computing this in pesos ha. Makakabili ka nga ng SH figures for 900 pesos, 1,000 pesos at that time. So kasi mahal siya ng Sota during that time. So ang ganda, 'di ba? Abot kaya mo. Not bad. Tapos accessories wise, even yung mga kamay ni Agito, 'di ba? 10 agad. Unlike today, dalawang pares, 3, 4. Na sumama nga loob ko nung naglabas sila ng White Ranger, tapos 3 lang yung kamay nito na extra. Aba, ay hindi pwede yung makakapatay ako ng tao, parang gano'n. Yun nga, yun yung naging popular, naging rise to popularity for SH figures. Kasi the succeeding ones like G3 at saka si G4, ganda na accessories. May missile launcher, meron siyang 3 weapons. Isa for me was the best one during that first wave kasi tatlong klaseng Henshin Keitai, tapos 3 versions nun, 2 klaseng swords, na version ng sword, tapos ang dami niyang kamay, meron siyang awaken, meron siyang hindi, may default version siya, so parang okay. Plus, yung mga unang wave ng SH figures, meron siyang sariling stand. Even yung Kick Hopper and Kick Hopper, Punch Hopper and Kick Hopper. Meron silang sariling specific words dun sa Tamashi stand nila. Kasi meron talagang based on their dialogues, famous dialogues in the series. So parang, may stud na ako, meron pa ako, ang dami ko pang accessories, tapos kaya ko pa. I mean, not for all, pero you know the difference now between yung presyo noon ng SH figures sa presyo ngayon na 10,000, 15,000, 30. It's crazy anyway. So, I think yun. So, yung humble beginnings ng SH figures. Kasi, at saka hindi siya, seasonal din siya in terms of releases. So, kung ni-release ko, for example, in January, isa lang. So, kunyari si Decade, isa lang sa January. March, isa lang din. May, isa lang din. So,
in terms of yung progression mo as a collector for Kamen Rider, hindi rin masakit sa bulsa kasi nasusubaybayan mo kailan siya lalabas eh. For those who have been collecting SH figures right now, I'm sure mahihirapan na kayong i-follow kung even Kamen Rider, kung nagpa-follow lang kayo ng Kamen Rider alone, alam nyo may lalabas 3, 4, 5 kada buwan. So, mahirap yon. Eh kung nagko-collecta ka pa ng ibang toy line like S.I.C. or kunyari nagko-collecta ka rin ng Marvel, saka talaga sa bulsa, ang hirap talaga habulin. So sir, in terms of market sir, so before I proceed to my next question, ito yung isa sa mga isa sa mga inaantay ng mga collectors na gusto nilang masagot niyo. Kasi when we speak of when we speak of Shinkocho Seiho, kasi 'di ba, may mga collectors talaga that have been investing for Shinkocho Seiho. So before we tackle Shinkocho Seiho, I want your opinion regarding this. Kasi sabi ni Chester Minoru na ang SS Eternal is 20K. So talaga nagmahal siya. So by your own opinion, bakit ganito yung skyrocket price ng SS Eternal? So what makes this SS Eternal worth it for that price? No, sabi ko nga, hindi ako marunong math, pero I clearly understand supply and demand. Kasi you're talking about SS nowadays as something, yung premium version ng SH Figures. So, Eternal, I think hindi siya Bandai release siya, di ba? Premium Bandai shop siya, di ba? If I'm not mistaken. It's a regular release as far as I know. Regular release. Pero the point there is yung supply and demand medyo kaya siya nag-skyrocket. So, wala kang naririnig na re-release or meron siyang reissue, kaya siya tumataas. Especially kung based on my review on Kamen Rider Eternal Shinkocho Seiho, ang ganda talaga niya. Ang dami, even yung mga memories niya sa belt na tatanggal mo ng isa-isa. That's how detailed that was. And it was a huge jump from the first release of Kamen Rider Eternal jumping to Shinkocho Seiho. Ang laki ng improvement. Kasi ang tigas no niya, plus yung yung cape niya ang tigas nung una. Ngayon cloth na. Astig, di ba? Sir, yung version 1 kasi, di ba, correct me if I'm wrong sir, dalawang klase kasi ang nilabas na version 1 na Eternal. Una is yung blue, pangalawa is yung pula. So by those mistakes sir, parang kinorek nila by Shinkocho Seiho. Oh, let me correct that. Red Flame and Blue Flame are two different characters sa Kamen Rider Double. So, they're really two different people and two different riders, kung tutuusin. Pero it's not a mistake that they did the Red Flame from the first version of Blue Flame. Kasi ang difference nila is the kulay nila ng flame sa arms eh. So, it wasn't a mistake. It's just that so happens na ang ganda siguro ng ang ganda tapos ang ganda ni Eternal, tapos wala pang reissue o wala ka pang naririnig na re-release, kaya tumataas yung presyo kasi yung scarcity ngayon ng figure bumababa. Pag bumababa, syempre yung demand tumataas. So yung mga sellers, alam nilang popular, alam nilang mahirap hanapin, pinapataas na yung presyo. So that's the second part, which is it depends really on the sellers. Yung mga distributors, even yung mga Japanese stores nga, medyo nahihirapan sila maghanap ng ganon. So yung demand tumataas. I can put now additional price for this action figure kasi mahirap na nga siya hanapin. Maganda nga, mahirap siya hanapin, in demand pa. So I can increase the price of it para lang kumita din ako as a seller. At saka, I mean, that's the law of, again, going back to the law of supply and demand. Tsaka sir, di ba, kumbaga sa sugal, kumbaga hindi mo alam kung sino yung tataas kung sino yung bababa, di ba? I mean, like katulad nga, one incident nga, hindi one good example is hindi Kamen Rider. I remember Goku Super Saiyan 3. When I was looking for Super Saiyan 3, ganun din yung presyo niyan sa Green Hills, 30,000 ang Super Saiyan 3. Nagkaroon tuloy ng reissue ay ng version 2 ni Goku, ni Super Saiyan 3.
wala ka na makikitang 30 ngayon. 5,000 na lang, 3,000 na lang, 2,000 na lang. So that's again going back to the rule of supply and demand. Ngayon may mas magandang version ni Goku, even though may mga accessories na wala sa unang Super Saiyan 3. You can understand now kung paano siya tumaas, paano siya bumaba. Kasi wala nang kumukuha nun, so wala nang demand. Kumukuha na sila ng bagong version ni Goku na Super Saiyan 3. Tapos, ganun din sa Scouter version ni Vegeta. Ang taas, tumaas hanggang minakita ko online, it's about 50,000 pesos. Pwede na akong bumili ng iPhone nun, di ba? Pwede na akong bumili ng bagong laptop, pwede na akong mag-down payment sa kotse. So, nung nagkaroon ng reissue, nabuisit ngayon yung mga nagtatago, yung mga nag-hoard. Bumaba uli yung unang version ng Scouter version, nagkaroon ng balance ulit ng presyo. Kumbaga sir, ang effect niyan sir, a domino effect, 'di ba? May mga ganung effects 'di ba na tuwan-tuwa si seller na wala na, bad trip si collector. Pero pag naglabas ng reissue, yun ang pinaka-reinforcement ng mga collectors talaga is the reissue. Reissue. I swear, meron, it's just a reminder also for those who wants to collect SH figures. Huwag kayong huwag kayong mahinayang kung hindi kayo nakapag-PO, hindi kayo nakapagbili kagad, or masyadong, sa tingin nyo, masyadong mataas ngayon. Hintayin nyo lang. Sa ating lason, ang virtue talaga is patience. Patience is a virtue. Hintayin nyo, huwag kayong basta-basta bibili. Kasi the toy industry, even the collecting part, fluctuates. Nagkakaroon ng inflation, nagkakaroon siya ng inflation ngayon kasi in demand, pero eventually merong taong din magbebenta dahil sa pangangailangan na mas mababa, even mas mababa pa sa original price. You just need to wait. You have to do your own research always, pero at the same time, be patient. Okay. So before we proceed to Shinkocho Seiho, this is my last question for this category. So, sir, kung ikaw, sir, kung mahilig kang gumawa ng photo, siyempre, sir, mahilig kang gumawa ng photography. Sa panlasa mo, sir, what do you think is talagang astig talagang tingnan na SH figures kapag ginawan mo ng photography? Number 1 is Kamen Rider Ichigo, Shinkocho Seiho. Kamen Rider Decade na Shinkocho Seiho. Or premium Bandai exclusive na Black Hazard na Kamen Rider Beer na pinapakita ni Sir Chester Minoru sa Toku. Grabe, ang hirap. Kasi Black Hazard kasi ang ganda pa rin niya eh. Although some would criticize it na kasi it's because of the show. Kaya itim lang, full black siya, tapos yung rabbit tank yung mata, yun lang yung natira na may color. Ang ganda pa rin siya. It really depends on the person who's taking it. Kasi, like for example, ito yung mga kasama natin sa Toku Underground, sila Villa Cruz, di ba? Galing nila kumuha kahit anong klaseng figure yan. Basta ma-maximize mo yung potential niyan. And it really depends on your imagination. Paano mo siya gagawin. Maganda talaga lalabas yan. The limitation is only your imagination. Pero I don't think there's a difference when it comes to sino mas magandang kunin ng shot. Kasi lahat sila magaganda eh, in their own way. The difference kung paano mo siya i-take. It is within your hands to make it lifelike or human-like or realistic. So in short, creativity, right? No, creativity lang talaga. Kasi ang daming ginawa dyan. Ako personally ayoko ng Marvel action figures, pero ang daming sa community na kumukuha na kala mo parang kinuha sa TV or kinuha sa cartoon. Parang galing naman na ito, parang wala pang digital enhancement yun. It's just a matter of angles, position of your camera, lighting, and diorama kung meron ka. At saka yun nga, yung creativity mo as a person. So, syempre, since nabanggit na natin yan, moving forward, syempre, we already discussed about Shochaku Henshin, and we discussed about SH figures. So, what about Shinkocho Seiho? Sa tingin mo, sir, in your own opinion, bakit nag-exist itong Shinkocho Seiho? And what was the background history of this one?
It's more of an evolution actually kasi naging stale ang dami ng ano eh between the time na Ryuki arrived the SH Figure Arts, ang dami na nang binili ng licensing ng Bandai to do other things. So although meron ka ng standard anime katulad ng Shonen Jump characters, sila Naruto, sila Goku, One Piece. Bigla silang nag-branch out to Marvel licensing, meron pang Tsubaraya, tapos so many things. I think nandun na sila sa peak na based on napanood ko sa video and from what I've read, they already had an impasse already when it comes to SH Regards, how they actually improve it. So as an experiment again, they went back on board. They did different sculpts. They had this R&D behind it. What makes it go? How can we make SH Regards move forward? So nabuo ang SH Regards. So yung sculpting nila, that's why it's called Shinko Choseo, because it's through bone, it's through human action nila binised. And also they got also the action, the stunt coordinators to show them paano ba sila mag-rider kick, paano ba sila mag-henshin, paano ba ang transformation ng bawat character. And then they came up with Shinko Choseo. So the Shinko Choseo is primarily pointed towards the premium version talaga ng SH Regards. So ito na yung sinasabi ko na third evolution na ng Shochak Henshin. Shochak Henshin, SH Regards, Shinko Choseo. So nandun na tayo sa kumbaga third evolution ng SH line. So doon sa Shinko Choseiho, since na nabanggit nyo na yung history, little history about Shochaku Henshin. So pwede mo bang maisabi or ma-share sa mga viewers natin what was the first batch na ni-release na Shinko Choseiho and how was their first role? Okay, my true first release was actually Kabuto, kasi Kabuto was the introduction to Shinko Choseo. So if you open a new package ng Shinko Choseo, meron talaga siyang pamphlet, what is Shinko Choseo, anong translation niya in English. As in, meron siyang Japanese and meron siyang English na words inside that pamphlet. So aside from that, yung structure ni Kabuto was quite different from the succeeding ones like with Kuga and Decade. Kasi iba yung peg system niya sa arms. Peg ang ginamit niya, hindi siya ball joint. So I think that is one of, I don't want to say the biggest mistake. It's part of their learning curve as manufacturers in building the Shinko Choseo line. Kasi naka-peg system lahat ng arms, legs, tapos nakikita mo pa rin yung rivets between the elbows, kahit double jointed elbow siya, makita mo yung rivets in the succeeding lines. Pagdating kay Eternal, halos hindi mo na makita. Nandun pa rin, pero hindi mo na makita. Tapos, mas medyo madaling masira pa si Kabuto aside from the current ones. I think so far pinakamatibay pa lang for me was O's and Double. Aside from yung yung antenna nila. Tapos sila Shin Ichigo medyo matibay-tibay na eh. Kasi pinilitan nila yung peg system to a ball jointed system again. Which yun talaga yung pinaka maganda sa first version na SH Regard. It's the ball jointed system. So, di ba syempre, Bandai is always learning. They're always improving things. Pero sir, if for your own opinion, if we are going to compare the 3110 version na mga version 1 against sa smartphone na Shinko Choseo in terms of quality, para sa'yo alin ang mas matibay? Mas matibay pa rin sa akin ng first versions. Kasi yun nga parang I think in terms of engineering, binuhos nila lahat ng
learnings nila from Shocha Kenshin. Kasi problema din sa Shocha Kenshin is madali rin mabali. I think those who have Shocha Kenshin would attest also na hindi siya articulated, hindi din siya madali din siya mabali. Pero yung first wave talaga ng SH Regards, I think we're the best ones so far. I'm not saying that Chico Josea is not the best. It's just yung in terms of quality, andun pa rin eh. Like, sabi mo nga, kuga mo, buhay pa hanggang ngayon. Wala pa rin problema sa kulay. Even yung Titan form ko na exclusive na Tamashii Tamashii Nations event, exclusive, buhay pa, ganun pa rin yung kulay, hindi pa rin nagbabago. Whereas today, medyo hit and miss. Merong sa sculpting ng Chico Josea, definitely it's very layo in terms of quality, di ba? Parang almost 1/12 scale siya ng Hot Toys kung tutuusin. Pero yun nga yung price point, yung accessory count, yung smaller details better. Pero in terms of yung tibay, wala pa tayo dun wala pa yung Cinco Joseo sa kung ano nangyari sa SH first view ng SH Regards. Ito lang opinion ko lang and from my experience. Hindi ko lang sinasabi na this is true, but this is true to me. So I'm not so sure. No, so mas maganda siguro makakuha na feedback sa mga viewers kung ganun din yung iniisip nila. Pero this is my opinion only. So, sir, since nasabi mo nga yung about that. So, pagdating doon sa mga figures like SH Figuarts and Shinko Joseo. So, this is the next question that I want to ask you. Na-encounter din ng mga viewers and mga fellow Tokusatsu collectors natin. Kasi 'di ba, pag bumibili kasi tayo ng mga SH Figuarts, ang usually na nagiging issue is yung joints. So, may mga iba kasi that they love playing it and there's some that they're doing extreme poses so that they can execute a better photography. Kaya lang kasi 'di ba merong ibang mga collectors natin na may na-experience sila na napuputulan ng joint sa braso. Kadalasan sa braso napuputulan eh. So what do you think are the possible cause? Bakit nagkakaroon ng breakage ng parts sa mga SH Figuarts? Is it the quality or due to over-articulation or mismanagement of the collectors itself? Grabe, parang question sa Miss Universe. Sandali thank you so much, judges, for your question. I'm from Zimbabwe. Anyway, ang sagot ko dyan, depende talaga eh. It's a mixed bag. Kung ikaw nga. Pwede din yung collector mismo, masyado niyang tinwist yung joints, masyado niyang minaximize or hindi niya naintindihan yung joint system ng SH Regards. Kahit ako, right, gano'n na ako katagal, nakakabali pa rin ako ng joint ng SH Regards. Kasi minsan meron sila dinagdag na bago na hindi ko naintindihan. Ay, may ganito pala. Pag-ingat ako ng konti. Pero gusto kong i-maximize din yung potential. That's one. It's either pwede din sa collector. Second, pwede din sa manufacturer. Bandai, kahit gano'ng kaganda yung SH Regards na yan, they're not perfect. Kasi, syempre, even though they're made from machines, may people na nakakalimutan mag-quality assurance, may quality assurance factor within the whole project management system or throughout the manufacturing system na they forgot to look at those small details. Kasi, gagawa nila paramihan, di ba? That's how manufacturing works. Pero minsan, syempre, of human factor, nakakalimutan, ay, ito may sira pala to. Ay, dalawa pala mata nito, parehong kanan. Ay, parehong paa, parehong kaliwa. Meron makakalagpas at makakalagpas niyan. Kaya, I think it's also human error, kaya nagkakaroon din ng sira kaagad yung ibang joints. Minsan nga, by batches hindi lang isa, by batches. Like one example is good example was Kamen Rider Wizard, yung unang version. Yung unang version noon sa isang batch, makabarinig mo yun sa when SH Figures Indonesia saw my review, bigla sila nagrereklamo sa akin. Bakit ang ganda nung sayo? Bakit yung sa kanila yung yung kanang hita
once na ginalaw mo, ang hirap na ibalik. Kailangan nilalagyan ng vaccine. Natatanggal pa yung ano, yung belt, natatanggal din yun. Natatanggal pa yun. Yung natatanggal yung belt, natatanggal din yung akin. Pero hindi naman kasing grabe nung kanila, napuputol. Iba yung natatanggal, iba yung napuputol. Meron din sa Thailand at sa Cambodia, ang reklamo nila sa akin, mabilis daw matanggal yung torso, mabilis matanggal yung joint ng paa. So it really depends on the human error. By batches pa yan. So hindi porket nakikita mo yung figure sa loob or kasi may window ang SH regards, nakikita mo yung figure sa loob, okay to. Pero it really depends pag binuksan mo na. Pag binuksan mo, tinest mo, hinilaro mo, yun ang doon mo malalaman kung ano talaga yung problema ng SH regards. Hindi talaga siya perfect kasi that's the other factor. Yung baka diba, sir? Tsaka sir, di ba, dapat ang as advice na rin sa mga fellow collectors, hindi porke pag sinabi SH figures maganda ang articulation, they must not take advantage. Kasi meron mga ibang collectors that they take advantage talaga sobra yung kagandahan ng articulation kaya nagkakaroon ng pagkasira sa bawat joint. Meron nga iba dyan, sira ulo, tinatabi pa sa pagtulog. Paano ka namang ewan, di ba? Kasama mo si Kaboto, nakatulog kayong pareho, kinumuta mo pa, para kang ewan, masira mo talaga yun. Pero yun nga pero the third factor would be engineering. Yun talaga hindi natin maiwasan kasi during the testing phase, this is based on my knowledge about manufacturing per se. In general, na minsan pagdating sa engineering ng isang bagay, na, okay, pero pag ginawa mo siya by bulk, doon mo naman realize may issue yung figure. Especially kay Forze, yung unang bili ko ng Forze, yung inner joint niya, yung leg, hindi mo mas-split kagad yun. Maririnig mo, ang sakit talaga sa tenga ng creak niya. Mga ganun, parang, naku, sandali. Nung second na bili ko ng Forze, about a month after, kasi kasi may nagpabili sa akin pero hindi na kinuha. So naging akin na rin. Walang ganung issue. Tapos nakita ko yung ilalim ng serial number, yung mga serial number niya, halos hindi magkakasunod yung batch. Kasi usually yung serial numbers would come from the suffix of the serial batch or the last part of the serial batch. Hindi talaga siya magkasunod. Ibig sabihin, tapos tinignan ko yung sticker, the other one was coming from Bandai Hong Kong. The other one is actually coming from Japan. So, may difference na kagad siya. Yan. So, para at least may idea na yung mga viewers natin na kahit na ganun yung advantage niya, we must manage pa rin na maayos to anticipate or maiwasan yung breakage ng parts. Minsan nga hindi mo talaga maiiwasan kasi depende talaga sa tatlong factors na sinabi ko kanina, the person, the collector, it's either during the quality issue or the quality cycle ng manufacturing and also the engineering. Baka ganun talaga siya ginawa. So, sir, to proceed with my next question. So, we have already discussed and nagkaroon ng knowledge yung mga viewers natin regarding Sochaku Henshin, SH Figure Arts, and Shinkotsu Seiyo. So, let's talk about SIC or Super Imaginative Chobuki. So, for SIC, can you discuss to our viewers what is Super Imaginative Chobuki and what are the difference or comparisons between SH Figure Arts and Sochaku Henshin? I think I discussed din to sa interview with Mark Plumbag yata. At least he has the baseline when it comes to defining SICs, different SICs. So you have SIC na yung may articulation, it's about 10 inches tall. Para kasi tangkad lang niya ang Square Enix in terms of size, pero mas maliit ng konti. Pero on the same scale, yun, may articulation talaga siya, fully articulated. Actually, mas mababa pa ang articulation points ng SH Figure Arts kung tutuusin, kung bibilangan mo talaga one by one. And then you have the SIC Kiwami Tamashi. It's a smaller version of the SIC. May articulation, pero may difference siya. Meron pa rin siyang difference. Di porket pinaliit mo yung SIC and naging Kiwami Tamashi, ibig sabihin nun, it's the same thing. I just realized nung kino-compare ko na yung
yung bigger versions, smaller versions, may mga subtle changes in terms of sa nakalagay yung mga chest plates, sa nakalagay yung mga arm plates, medyo may difference na siya. And then the Humi Tamashi is yung parang may dalawang versions nun. Isa yung larger size, which is a statuette. The other one is a smaller size kasing laki ng Kiwami Tamashi. So, walang articulation, binubuo mo lang siya isa-isa. They go in a box, ikaw magbubuo mag-isa. So, buuin mo siya, kasi ganun lang. Hindi mo siya ma-articulate or whatever. Pwede mo siyang kuhanan ng photo, picturean. I think ganun lang. Ganun lang siya kasimple. So in terms of the design, if we are going to compare the design, kasi pag nakita natin yung S.I.C, talagang hardcore, talagang based from the manga itself eh. Hindi siya katulad ng mga nakikita natin sa TV. So how was the impact for you nung nilabas ang S.I.C sa market? So do you think it will be a great impact for the tokusatsu collectors? Well, it really depends din sa nagko-collecta kasi meron tayong collectors na purist kung anong itsura ng SI figure, kung anong itsura ng characters na napapalito sa TV. Gusto ko ganun din. This SIC comes by that acquired taste kasi it goes with the name. Yun nga, super imaginative, which is a reimagined version of a Kamen Rider. It is based on a magazine, SIC Hero Saga, na meron siyang either continuation ng story from the TV series or a spin-off series or spin-off series na based pa rin dun sa TV show. So, it's a reimagined version of the Kamen Rider. So, ang maganda doon is parang hindi siya monster-sized eh. It's more on yung more on what it would look like if ito opinion ko lang to, what it would look like kung nasa ano na siya, nasa real world na siya or in a different cinematic universe ika nga. Parang gawin natin ganun, in a different dimension, what would they look like? Which na inadapt nila sa Kamen Rider, I think GO. It's based actually from SIC. From SIC, from their lineup ng SIC. Yun doon na nakuha yung inspiration nila to create those monsters of another riders sa ZO. So yun yung plot ng the entire SIC line. Pero yun nga pero it really differs to the taste of kasi nagko-collect ng Kamen Rider figures kasi iba talaga siya eh. Iba sa accessories, iba din may dagdag na accessories na hindi mo nakita sa TV show. And then talagang for me it's really meant to display. Ang hirap talaga siyang i-articulate. Meron nga konti lang talaga from my experience na marunong talaga kumuha ng SIC from a photo from pag kumukuha sa ng toy photography. Like for example, yan may kilala ko diyan si Ram Morales kasama sa SIC. Isa sa mga alamat din yan si Sir Ram Morales. Oo, si Ram alamat yan pagdating sa SIC kasi halos lahat yata nakuha niya kahit hindi Kamen Rider, pati si Kaider. Garo. So, parang wow, ang galing. Parang ako hirap na hirap ako mag-post ng SIC. He makes it look like parang wala lang, parang SH figures lang din to. Pero I'm sure he told me in the background din na medyo ingat din siya when doing that. Pero sabi, we agree on the fact that SIC is an acquired taste kasi hindi talaga siya mukhang Kamen Rider at all. In terms of the joints itself, do you think the issue is almost or similar ba siya sa issue na na-experience sa SH figures sa joints? Hindi sa joints. Well, yes and no. Kasi yung SIC and SH figures have different issues talaga eh. Pwede din sa joints, pwede din sa quality ng plastic na ginamit. Pero more prevalent sa SIC is the joints kasi yun nga madaling maputol. Kalain mo sa buong Rio kailangan iisa na lang buhay sa akin. Lahat
ginulo ko lahat isa-isa, or I had to buy another one na spare parts as a aftermarket para lang mapalitan yung part na yun. So, yun talaga yung problema ng SIC, and it's not like SH regards that could really have that longevity, ika nga. Pero kasi itong SIC, medyo pag tumatagal din, nagbe-brittle kagad yung joints. Minsan nga nagfe-fade pa yung pintura. Pero that's the allure of SIC, kasi mukha siyang hindi siya, kahit ganun naluluma yung pintura niya, parang okay lang kasi reimagined version, parang parang para sa kanila parang nakaganda pa. Parang nakaganda pa. Oo, pag nag-fade yung pintura, parang nakaganda pa. Parang, meron nga akong kuga na yung tatlong forms, which is the Titan, the Pegasus, and ano pa yung isa? Isa pang version yan na isang package. Nag-fade na lahat ng kulay noon, pero nagmukha pa siyang mas nagmukha pa siyang bago kaysa dati. Another problem of SIC, napansin ko lang, is takaw dust. Kasi even yung mga nakalagay sa kwarto ko noon, maya kailangan ko siya linisin, maya may naiipon na alikabok, ang hirap tanggalin. Gusto ko sana ilublob sa tubig para matanggal, pero na-realize ko nagdidikit din yung dust sa pintura, kaya hindi mo basta-basta pwede ilagay sa tubig. Kailangan mo talaga i-brush ng unti-unti, lagyan mo ng tissue ng konti, even ng baby wipes minsan para lang malinis. Pero ingat talaga ako. Minsan gumagamit din ako ng cotton buds para matanggal lang yung mga maliliit na pieces. Medyo matrabaho siyang linisin, to be sa pinaka conclusion ko doon, ang hirap linisin. So syempre speaking of super imaginative Chogokin, syempre question ko rin sir is may nakita rin ako sa Tamashii Nations that they are promoting super imaginative Coliseum. So anong pinagkaiba ba nito sa super imaginative Chogokin? May pinagkaiba ba siya or is it a rebranding? We are right when you say it's a rebrand, because yun nga, umabot na rin sila sa pinnacle wherein naabutan na natin to what's next for SIC. Same concept or idea when they built Shinkocho Seo. Nandun na tayo sa point So paano ba natin i-enhance? Pero ang difference lang nito is, instead nung sabi nga sa isa sa mga interview mo na monsterized, ito for me it's more armored version of already armored Kamen Rider. Kasi kung titingnan mo si La Force, walang distortion sa walang distortion sa form sa mukha, which is a really one of the factors ng SIC. Mga nauna, medyo may deformity yung mga helmets nila, yung mga... So sir, parang sinasabi mo, nawala yung ganoong factor sa super imaginative. Nawala. As in, kung titingnan mo nga yung unang version ng Vice, yung ipin niya para talagang shark. Pero ito parang nawala parang naging SH figures na nilagyan mo pa ng additional armor. So nawala yung reimagined look ng SIC. So pero in terms of laki, medyo nga mas maliit niya kung if I remember correctly, when I got my first Coliseum Vice, mas maliit siya ng konti kaysa sa original na SIC. Pero mas matibay syempre. Pero in hindsight, parang nasa yung SIC-ness nito. Parang sa akin parang nawala. So dito kasi sir, 'di ba, sa SIC na ang talagang naging main market talaga is SH figures Kahit gaano naging kaganda talaga ang SIC, there are factors talaga na parang nawala sa scene yung SIC. Pero what do you think, in your advice, what do you think our collectors will do para mabuhay yung talagang mismong SIC sa kultura ng bawat Pilipino and also sa mga other hobbies natin sa ibang bansa? It's more giving them, kasi how I was introduced to SIC is simple lang. Parang ito, tinan mo to, ang na-introduce niya sa akin sa SIC si Ram
Si Ram Morales, sabi niya, uy, alam mo ba may SIC? Ano yung itsura ng SIC? Ito yung itsura niya. Uy, okay ito ah. Parang it's a different take of the usual look ng Kamen Rider. Parang yun nga, reimagined version. So medyo, at saka medyo malaki. Wala kasi akong, hindi talaga ako nagko-collecta talaga ng 1/10 or 1/12, 1/10. Sorry, 1/6 or 1/9 scale. So parang to introduce me to more Kamen Riders noon and Kamen Rider collection, yun nga, parang try to introduce them if they want, if you want to see more and they want to join the community of SIC collectors. Introduce mo na ng simple, parang ito yung itsura. Is it your taste? Sige, sali ka sa amin. Turuan kita. I mean, I will guide you throughout the collection kung anong kailangan malaman, kung anong kailangan mong gawin. And try to keep the community of SIC strong. Kasi wala namang ibang magagawa nun kundi tayo lang din, di ba? So it's a great words din eh. Kasi 'di ba, kumbaga, na kahit na sabihin na natin, parang pagsubok kasi yan eh, na kahit sabihin na natin na hindi na natin na nakakalimutan na ng tao. Pero we must not forget, guys, na tulad nga ng ginawa ng mga Kamen Riders na napapanood natin, na kahit na mahirap ang kanilang pinagdadaanan, they never give up on those things and na-manage nila malagpasan lahat yun. So just like ng SIC na talagang unti-unti nakakalimutan sa tao, na we must not give up on promoting, not just for SIC, also for other toy lines, to promote and share our passion for the community, to maintain the strong passion and the strong essence of the hobby for the Filipino community. Kasi yun nga, like I said, SIC is an acquired taste. So it's up to us to share that passion with them and see how the community grows. Pero it won't happen unless, yun nga, sabi ko, magtulungan tayo. Kung we feel strongly about SIC, help the community out, try to promote it more, let Bandai know that there is a market for SIC, not in kahit man lang sa Philippines or within our own region, para ma-appreciate naman ng mga tao na this is Kamen Rider, this is what it looks like in a deformed form na medyo stylistic. Ika nga. So since nabanggit ko na ang SIC or Super Imaginative Chogokin or Super Imaginative Colosseum, so ito naman yung susunod kong tatanungin sa'yo. So other than those lines, meron pa akong isang line na gustong itanong sa inyo. So kumbaga itong toy line na to is kumbaga parang ito yung pinaka-hot toys ng mga tokusatsu collectors. And that is the real action heroes. So sa real action heroes, sir, what are its advantages and disadvantages sa mga tokusatsu collectors? Aside from RAH, no, meron ding BM. So magkakapareho lang yan. They all belong to Medicom. So I think so. Medicom is still under Bandai. Ako, nakalimutan ko na yata. Pero they're all of the same par, BM and also RAH. So, sorry, ano nga ulit? Nakalimutan ko tuloy. I just want to clarify between BM and RAH. So, yung real action heroes, yun yung parang nakikita natin na parang almost realistic na siya. Yung mga malalaki. So, for you, sir, what are the advantages of disadvantages of real action heroes? Do you think yung execution ng articulation niya is like SH figures or? Not really. Kasi from my own personal collection ng RAH, ang hirap niya i-maintain. I think it will be a consensus also for those who have been collecting RAH and BM na medyo parang siyang hot toys. Hindi siya in general, in general, para siyang hot toys na konting kalikot walang putol agad. When I actually reviewed RAH FIRESTARTER, which is my first RAH, kaka-review ko lang, tinaas ko lang yung braso, putol agad. So parang kailangan ko pang ayusin yun. Parang dalawang araw ko pa siyang inayos bago ko siya reviewin ulit. So it didn't look like yung ni-review siya sa channel ko, pero yun nga, ang marupok siya. Second is yung quality din ng damit.
For those that has parang leather, fake leather on it, katulad ni Deno, meron siyang parang fake leather sa likod na pag nainitan, nagtutuklap-tuklap na kagad siya, nawawala yung mga silvery at saka yung leathery factor niya. Maya, once may isa nakita kang crack sa leather niya, wala na yun. Kasi tuloy-tuloy na yun, hindi mo na siya maayos. And yun nga, it's like hot toys na kailangan mo rin ilabas once in a while. Kasi yun nga, even though nakalagay sa box, sabihin natin nakatago siya sa box, pag hindi mo siya nilabas once in a while, magka-crack na siya, iipit yung, magdidikit yung plastic niya, yung tela niya sa plastic. So, nakaka-dismay minsan. Pero it's a matter of understanding what RH and BM material looks like para ma-appreciate mo siya. Pero articulation-wise, ang hirap niyang gamitin. Nagagawa mo yung mga basic poses or henshin poses, pero make it move like SH regards, hindi talaga. Meron din siyang joints same as SH regards, pero in terms of extending that to the poses that you want, hindi mahirap eh. So, kumbaga parang standing position lang ang magagawa mo sa Pwede reaction mong galawin videos. yung kamay, pwede mong galawin yung wrist, pwede mong galawin yung arms, o pwede mong galawin din yung articulation. Actually, lahat ng articulation SH regards meron din siya. Problema lang, ang hirap niyang gawin. Maselan yung parts. Maselan yung parts. Minsan nga, yung sa Kamen Rider double ko, unang bend pa lang, hindi mo na maibalik. Kasi yung tela niya medyo nag-crumple na kagad. So yung armor din niya, yung armor niya, yung chest plate niya, dumikit sa plastic nung leather nung katawan. So parang after nun, ang ginawa ko talagang okay, I think na-collect ko na lahat from Wizard. Time ko na ibenta habang maaga pa. Kasi ang hirap niya i-maintain. Para naghanap ng shota. Tapos ang hirap i-maintain. Ang taas ng i-maintain. Kailangan ng goodbye. So regarding this one, since nabanggitan natin all of the brands, so Choco Henshin, SH Figuarts, Shinkocho Seiho, Super Imaginative Chogokin, and Medicom, and BN, yung Real Action Heroes. So let's proceed to your YouTube channel. So sa mga nanonood sa iyo, they recognize you as FIRESTARTER1331. So bakit tinawag na FIRESTARTER1331 yung channel mo? So ano yung pinanggalingan? Good question. Wala pa nagtatanong sa akin nito sa lahat ng interview. So bigyan kita ng dalawang parts na, which is one the logo and one the name. So the logo came from, meron ako, nung grade school ako, meron akong isang kaklase, marunong siyang mag-recreate ng Jim Lee art ng X-Men. So nakita ko siya nag-drawing, galing. Parang kasi sumikat nun ng first cover, ng mahabang cover na X-Men 1. So maraming gumagaya ng art din ni Jim Lee nung bata kami. Tapos nung gumagawa siya ng characters for a festival sa school. Sabi daw niya, tinitingnan ko siya. Sabi niya, ang galing. Pwede mo ba akong gawa ng character? Sabi niya, sige, gawin ko. Pangalan niya, Ramon Magsaysay III. So talagang nasa linya talaga siya ng ating dating presidenteng si Ramon Magsaysay. As in, siya yata the third, kaya siya makulit kasi the third. So, imbes na gawan niya yung logo ng X-Men, ginawa niya yung logo ko based out of my first letter of my last name. So mukha talaga siyang F. At the same time, based din siya sa logo ng X-Men. And then at the same time, yun yata yung first year na lumabas ang RoboCop. So mukha siyang cyborg na nakalagay sa first letter ng apelido ko. So from then on, 32 years after, I still keep the logo wherever I go. Kasi parang tumatak na sa akin yan, ang galing eh. If I only have yung drawing niya. Pero the logo kept returning back to me. So, ginamit ko pa rin siya hanggang ngayon. Kasi sa mga forums, sa IRC, ano yung IRC?
yung mga chat rooms, ganyan, it's the same logo I've been using all this time. So Firestarter, I was looking for a name nun to match that one kasi it really looks like an F. I don't want to put my last name naman kasi anong pangalan ko, Fontanilla, ang ano naman, hirap naman nun. Pero eventually, then there was a song based out of my name, which is from Prodigy called Firestarter. So, match. So, it matches. Firestarter kagad. O, so, pumasok yung song sa isip ko. Sinabi ko yun sa wife ko, can I use this name from my YouTube channel? Sige. Tapos, yung 1331 is based on kapag pinagpalit po yung posisyon ng 1331, it actually can form into an image of a butterfly, which is very symbolic to me. From the time na nawalan ako ng trabaho, 6 months, in a foreign country, hindi ako makahanap. And then, when my latest passion came along, it gave me an inspiration and gave me another parang hope na everything will be alright in order for me to pursue my passion, my newfound passion in SH regards. So, yun nga, at least kahit papaano, meron kasing mga ibang nagpa-follow sa page ko na talagang they are wondering why it is a Firestarter. At least may idea na sila na kung ano yung pinagmulan ng Firestarter. Hindi ako nagsusunog ng bahay, hindi ako arsonist. Baka sakaling sabihin niya, uy, si Firestarter, nakita ko nagsunog ng bahay, nagsunog ng kilay. kaya pala Firestarter pala. Gusto mo kasi sa police. So, dito sa Firestarter, syempre, on your beginnings as a vlogger, syempre, hindi rin mawawala, syempre, yung suporta ng pamilya. So, for you, sir, how did your family support you as a toy reviewer sa YouTube? Actually, my wife really encouraged me to do something about it. Nakita niya kasi there's a lot of people doing reviews online back in 2010. So sabi niya, ang dami mo ng laruan, ano mo gusto gawin dyan? Ilalaro mo, tapos babalik mo ulit. Why don't you have fun with it? And sabi ko naman, anong gagawin ko? Gagawa ko ng YouTube channel? Sabi niya, pwede din. Kasi magkaiba naman tayo. And I won't even bother you. Kasi magkaiba kami ng schedule niyan sa work eh. She works at night, I work in the morning. Tapos, yun yung panahon na yun when I was doing commercials for different companies. Medyo nagsistable na siya. I think sabi ko, I have the time, I think. So, siya nga bumili ng my first video camera. At pinahiram niya rin sa akin yung DSLR niya to take photos. So, tapos nagkaroon ako ng learning curve to do it. Kasi hindi ako marunong mag-edit. Marunong ako mag-Photoshop, marunong Adobe Suite, pero not on video. Tapos hindi pa ako marunong kumuha ng pictures noon kasi hindi ko alam anong lighting na gagawin ko, ano yung shutter speed na kailangan ko, kailangan ba automatic, kailangan ba may flash, kailangan ba saan ba yung sources ng light ko, everything else. If those who have been there since 2010, yung mga nanonood dyan, makikita mo, ilaw ko nga, dilaw. So, ang pangit, para kang minumulto. So, I was fortunate enough that my family, my wife, was very supportive of me during the time na, sige, gumawa ka ng YouTube channel. I think natutuwa nga siya, nagkakaroon na ako ng mga sponsorships, and then may nakita siyang pumapasok sa bangko sa YouTube. Meron din siya nakikita mga nagpapa-review sa akin na ibang kumpanya or ibang toy store to promote their store. So parang ako, I think this is something great kasi nag-enjoy ako sa ginagawa ko. But at the same time, I still explore my passion. Wala din akong hindrance to why not I cannot pursue it. Kasi I'm doing well as well at work. My career was advancing. So I think I'm on the stable position now to do it. Pero dumating na rin ba sa point, sir, na syempre tayo as a collector, may mga nakukuha tayong toys. May mga nabibili tayo, may mga nakukuha tayo.
dumating na rin ba sa point, sir, na minsan na nagkaroon na kayo ng conversation ng asawa mo na sinasabi na, yan na naman, laruan na naman. Yan na naman, bumalik ka na naman ng laruan mo. Di ba? Buti wala. Ang nagsasabi niya sa akin, nanay ko. Kasi, actually, nanay ka nun. Kasi, every time na napupuno yung kwarto namin ng laruan, yung iba doon, na-review ko na, siniship ko, papunta binabalik ba yung box ko papuntang Pilipinas. So, nagkaroon ng point na yung yung dati kong kwarto, wala na talagang, hindi na talaga kasya kasi punong-puno yun ng boxes eh. So, I think, uwi ko nung 4 years ago, I started remodeling my whole room. So, kama na yun, wala na akong damit kasi hindi naman ako doon nakatira, pero yung display ng cabinet ko, nandun na lahat. So, I think it's more sa nanay ko yata nagkaroon kami ng pagtatalo. Kasi ako ilalagay ito. Meron ako, tapos makikita ko na lang, meron sa ilalim ng kama, yung isang buong balimbayang box nakahiga na sa ilalim ng kama. Minsan patong-patong na hindi niya alam kung saan niya ilalagay. Dumating na ba, sir, sa point na nagselos na yung nanay mo dahil ba't puro laruan na yung papadala mo except na bakit naman kami? Padala mo naman kami ng kahit ano. Diyan ka nagkakamali. Kung yung iba dyan, hindi nakakapagsuporta ng family nila dahil yung una bisyo. Ako, I have a strict rule when it comes to finances. So, yung buong kita ko sa isang buwan, meron na akong porsyento doon kung anong gagastusin ko. Kasi yun yung problema, I think yun yung pinaka-problema ngayon ng mga collectors ngayon eh. Basta makitang bago, gusto ka agad kunin eh. I mean, nawawala yung essence ng pagtitipid, magtatabi ng pera. Tsaka sir, 'di ba, parang sabi nga ni Sir Berhel sa nakaraang podcast namin, parang kumbaga ba sa brief, except na yung pag-collection mo napakamahal, pero yung brief na 3 peraso, gusto mo tawaran mo pa ng 80. Oo, natawa nga ako dun eh. Sabi ko na lang, kung wala kang pambili ng brief, may solusyon tayo dyan. Either gawin mo na hanggang bacon o kaya side A, side B. Ngayon, side A bukas, mamayang gabi, yun din suotin mo, pero side B, side A, side B. Pero yun nga eh, yun yung, hindi ako nagmamalinis na hindi ako naging ganon. Sa first 2 years ko ganon ako. Pero na-realize ko na parang, parang ayoko naman dumating sa point na hindi kami nakakain sa labas, hindi kami nakakain ng masarap, hindi ako nakakaipon, hindi ako nakakapagbigay sa magulang ko, hindi ako nakakapag-ipon para magbumili ng bahay, or anything that that is an emergency. Paano kung nagkasakit ang magulang ko? May pera ba ako? May insurance pa kami? May pambayad ba ako ng ganito? May pambayad ba ako ng ganyan? Nandun na rin ako dun sa point ng maturity na rin na hindi ako mag-splurge my whole salary to collecting. Kailangan you have to be wise financially. How do you want to spend your stuff? Kaya nga dati, medyo kung napapansin niyo sa channel ko, bili-bili ako ng kahit ano, hindi talaga ko SHP guards. Pero since my responsibilities as a person, hindi impose sa akin, pero yung nararamdaman kong responsibilidad sa aking pamilya, not only to my parents, but also to my wife and the growth of my own family. Kailangan ko ngayon I have to be wiser when I spend. Meron na talaga akong pang-ipon, meron akong pang-luho. Kasi collection talaga is luho, di ba? Marami dyan na nauuna mo na luho bago sarili. Kaya minsan na-deteriorate yung health. Minsan wala kang maidukot dahil kunyari may emergency sa pamilya, wala kang mailabas. Napipilita ka magbenta. Nasa-sacrifice mo yung collection mo, nasa-sacrifice mo yung pamilya mo, nasa-sacrifice mo yung future mo. So, I mean, it really helped me that my wife was also have the same mentality. So, yun nga, nag-iipon kami, at same time, eto extra, gawin mo ka ng gusto mo yan. Nagkataon din na maganda yung takbo ng YouTube channel, so nakakuha ko ng konting extra. Hindi naman malaki. Baka sabihin ng mga nanonood dyan, ala siguro kung kinakita na ito sa YouTube. Hindi talaga. Pero it's enough to extend what I wanted to do. So, i-invest ko siya for
for additional lighting, additional software, editing software, and anything else. Pero yun nga yung point ko. Kailangan kong i-divide yung finances ko based sa aking nakakaya. So at least pagdating ng panahon, pag kailangan ko magdukot ng pera, alam kong hindi ako mahihirapan kasi alam ko saan ko dudukutin. Tsaka sir, di ba we must educate all of our viewers, especially sa mga collectors. Kaya nga sinabing hobby. It's just a hobby, panglibangan lang yan. Pero sabi ko nga sa mga viewers, sa mga guests ko, ang hobby, kahit tumanda ka, nandyan lang yan. Makukuha at makukuha mo yan. Pero yung priorities natin sa buhay, tumatakbo ang oras. Kailangan natin paghandaan. Tama. Totoo yan. Malay mo, baka in 5 years from now, may mas maganda pa sa SH Figure Arts. Ngayon, medyo hot commodity ngayon siya. Eventually, magkakaroon dyan ng ibang toy line na mas superior pa sa SH Figure Arts. Pero yun nga it's a hobby. You shouldn't be taking away all of your responsibilities in life. You have to concentrate you, and you concentrate the people around you, and at least your immediate family. So yun lang yung for me payo ko sa mga gustong pumasok sa collection, na ito ang mga intindihin mo muna sarili mo bago ka mag-intindi ng luho mo. So what about your son, sir? How was the influence or yung hilig ng inyong anak? So do you see sa mga susunod na taon na yung anak mo is just like you? I don't think so. I mean, I'm hoping so, pero at the same time, hindi ko siya pinipilit sa hobby ko kasi my hobby is my hobby. His hobby is his hobby. My wife's hobby is her hobby. So kung anong gusto niya gawin, I mean, support. But ito yung gusto kong hobby pagtanda ko. And diniscuss ko na rin to sa family ko na meron ako limitation hanggang saan lang talaga ako magko-collect. So, kasi hindi na rin ako bata, so hindi na lang habang buhay ako collect. I have to have a limitation. I should set my own limitation until at what point should I stop. So, sir, since nabanggit na pero going back to sa influence ng anak ko, I don't think na I'm not sure kung he will pick up the same kasi yun nga, magkaiba kami ng hilig. Siya more on gaming, ako more on toy photography. Eventually, if nagkaroon siya ng interest to do what I do, baka siya na mag-take over ng channel. So, pero in a way on how he handles the toy, pag hinahawakan niya, do you see the potential in it na possible na siya mag-isusunod? Actually, hindi nga niya wala siya na, I mean, the only time na hinawakan niya ang isang laruan ko is yung parang Princess Sailor Moon na SH Figure Arts, yung may wings. So, yun lang yung nasira niya na packaging. After that, I mean, okay lang sa akin yung nasira niya. Kasi gusto ko siya yung mag-explore. Kasi bata lang yan eh. So, binabayaan ko siya mag-explore. Pero after nun, pinahawakan ko siya ng Kamen Rider Drive. Meron akong extra kasi yun nga yung 20th anniversary ng Heisei. So, meron ako extra. So, pinabayaan ko siya. Hindi naman yun, hindi talaga siya nag-enjoy kasi iba yung enjoyment niya sa mga Lego, iba yung pananaw niya sa ibang mga laruan. Yung mas natutuwa nga siya dun sa sa mga laruan na yung mga plastic na pinupok mo sa ulo, yung mga ganung laruan. I mean, typical child. So, I'm letting him be. Pero, ang nakikita kong nagiging interested na siya is taking toy photography. So, yun, tinuturuan ko na siya para kumuha. Tinuturuan ko na siya para kumuha ng mga pictures. Minsan nga kapag may Christmas party, katulad ng Christmas party, saka mga ibang birthday party sa kinukuha namin, siya kumukuha ng picture. Ang gaganda eh. Talaga? Oo, akala ko, asawa ko kumuha, tapos tatanong ko, ikaw ba kumuha nito? Hindi. Sino mahawak ng camera? Siya. Paano siya humahawak ng camera? Sin talaga yung professional way of, the real professional way of taking a photo. Yung iniikot mo talaga yung kamay mo within the strap. Tapos yung hawak mo talaga is within 90 degrees. And then yung clicker mo is 90. Sobrang parang, wow. Okay. At least Sabihin, kumbaga yung potential, yung talent is talagang nandun na.
for the photography? Di naman, I just wanna harness it, pero hindi ko sinasabing ang galing-galing niya. Pero for me, for a kid, medyo, Potential. You see the okay. potential. Oh, pero honestly, kung gusto ko muna siya mag-aral ng sports like I did when I was young. So, kasi ako nagbabasketball, nagvolleyball na ako nung high school. Nasa varsity ako ng volleyball nung bago ako graduate ng high school, tsaka first 2 years ng college. Gusto ko rin siya maging physical muna. Tapos maghanap siya ng sarili niyang hobby kung gusto niyo. If he wants to take on photography, I would encourage him 100%. Pero I want him to explore first what he wants to do before grabbing him back to what I do. Okay, so since nabanggit mo na yan, so let's proceed with our next question. So ito yung isa sa mga inaantay ng ating mga viewers. So itong conversation na to, ito yung talagang makakatulong sa atin sa mga fellow collectors natin. So let's make the negative positive. So let's go for the no holds barred conversation. So sa no holds barred conversation, dito natin pag-uusapan yung mga issues na nangyayari talaga sa community and how are we going to make these negative things positive. So is it okay, sir, if I start? Naku, madugo yan. Sige, game. Okay. So sir, this is my first question for you. Kasi 'di ba sa speaking of bata, kasi 'di ba nakikita natin sa community na talagang meron talagang mga pag sinabing bata, iko-conclude kaagad ng mga tao, sira kaagad ang laruan mo. And there are some collectors right there na talagang pinapakita pa nila sa picture, pinapakita pa nila sa social media na talagang nasira yung laruan nila para sa mga bata. So para sir, ang question ko sir, naniniwala ka ba sa kasabihan ang simula ng pagkatuto ng mga bata sa pag-handle ng mga laruan ay sa ating di mga nakatatanda? Oo naman. Kasi 'di ba, kahit ako nung bata ako, I mean, di naman ako mayaman, lumaking mayaman, no? So, mga nakukuha ko ng laruan, ano pa yun pag niregalo sa akin ng mga tita ko, ganyan. So, kahit ako dumaan ako sa ganyan, akalain mo yung mga G.I. Joe, na, kung tutusin, kung kumpara ngayon sa mga presyo ngayon, libo-libo na rin. Pero nung mga panahon, parang 50, 100, 200 pesos nun Nilalagyan ko yun ng, let's just say that I would look like the kid in Toy Story, yung nakaitim na t-shirt, nagpapasabog ng mga Ganon din ako nag-experiment. Naglalagay ako tuwing New Year, kumukuha ako ng isang G.I. Joe, nilalagyan ko siya ng Kinakatay-katay mo. Hindi ko kinakatay, pinapalipad ko. Kasi nilalagyan ko ng dalawang luces sa magkabilang braso para lalagyan, testing. Meron nga akong mga, alam mo yung laruan na mask, M-A-S-K, na may initial sa gitna. Ano yung kotse, nagtatransform. Nilalagyan ko yun ng triangle sa gilid para tingnan ko kung sasabog o hindi. Kasi die-cast din yun I mean, meron ako natutunan from them, from that experience. Kasi parang ngayon, hindi naman porket tumataas yung presyo, yun yung dahilan ko. It's more of taking care of what you own. Kasi parang pag hindi nila na-experience may masira na gamit, hindi nila ma-realize na yung value of money. At also yung pagpapahalaga sa gamit mo. You take care of your things para tumagal. Pero para sa iyo, sir, do you think is it relevant for the community na minsan may mga collectors na kailangan pa nilang i-share na ay sinira ng anak ko yung laruan ko, nalagay sa cabinet ko? To be honest, parang, bakit mo pinabayaan anak kung alam mo mahal yung laruan mo, ba't pinabayaan mo yung anak mo kumuha? Ba't nare-reach pa nila? Bakit? Kung masisira, kung alam mo may potential na masira ng anak mo yung laruan, mag-invest ka for a security lock or a glass cabinet na may glass para hindi nila makuha. Alam mo may collection ka na napakamahal, at saka alam mo iniingatan mo, mag-invest ka rin para i-safeguard lahat 'yan. Pero at the same time, encourage them also to touch it. Parang kasi if kunyari medyo curious na yung anak mo,
to say na, uy, parang nakikurious siyang hawakan yung SHP gaps. Kung may budget ka, sinasabi ko lang kung may budget ka, bumili ka rin ng laruan para sa kanya na Kamen Rider din. Hindi naman kailangan SHP guards, pero malapit, katulad ng mga FRS. So, bigyan mo siya ng gano'n. Pag nakahiligan niya, naintindihan niya yung essence na paano mag-alaga ng gamit, saka tulungan mo siyang, i-guide mo rin siyang to upgrade himself sa mga collection mo rin para ma-realize niya na you are co-protecting your assets also with your children. Para malaman din nila, teka, lalaroin ko to, pero I have to be very careful with it. It's more on teaching your kids how to respect your things in general rather than preventing it. Kasi parang yun nga parang temptation niya the more na pinagbabawalan mo, lalong nangangati yan. Gagawa ng paraan niya para kunin yung mga mamahalin mong laruan at laruin nila, sirain nila. Mag-experiment yan bata yan Pero if you encourage them to understand what it is, kung gaano siya kamahal, tapos kung paano ingatan, actually, paano yung essence na paano ingatan yung laruan mo. Ayun, natutulungan mo rin sarili mo para tumagal yung mga laruan mo sa shelf Parang hindi ka na nagdadamot. So, meron nga akong experience with my son noon. I just bought a glass cabinet. Dumating yung mga klase niya, tapos dumating yung mga pinsan niya makukulit. Yun pa yung makukulit. So, alam niya paano mag-take care ng laruan. So, sinasabi niya, pinapakita niya yung collection ko habang wala ako sa bahay. So, habang pinapakita niya sa akin yung collection ko, pinakita niya yung laman, pinakita niya yung accessories, siya mismo nag-demo. Nung simula lang nangati yung mga pinsan niyang kalkalin lahat, siya na mismo nagtanggol sa kanila na, hindi sa inyo to. Kailangan mag-ask kayo ng permission sa dad ko para sabihin nila na pwede ka maglaro. It's kind of encouraging na, kasi importante ito sa aming dalawa, sana respetuhin nyo rin. So parang ako nagulat ako nung sinabi ng mga tita ko yun yung mga pinsan ko yun Parang, sinabi yun ng anak ko? So it's just a matter of your communication with your kids. How na ito medyo mahal to pero we can play it together para maintindihan mo siya. Kasi the more na dinidiscourage mo sila to communicate with you and your collection, the more na hindi naman maintindihan, the more sila magkakaroon ng hindi naman rebellious side, pero mag-aalboroto yan para in retaliation kukunin yung mga parang kumbaga, sir, maiiba yung curiosity nila. May iba yung path nila. No, maiiba yung path nila. It's more on nurturing your kids into your collection rather than preventing them. Kasi the more na piniprevent mo sila, the more sila magiging curious and they won't really understand. It's just how I communicate also with my son. Kapag pinapagalitan ko siya, pag hindi ko ini-explain kung bakit, hindi niya maintindihan kung bakit. Hindi niya appreciate na bakit ko siya pinapagalitan kasi may ginawa ka masama. Pero hindi niya naintindihan kung bakit, anong ginawa kong masama in the first place. So it's the same thing with your taking care of your collection with your kids. It's making them understand why, and you kind of nurture them through the journey para maramdaman nila na hindi na yung importance ng yung pag-aalaga ng gamit mo at gamit ng lahat in general para magkaroon din sila ng appreciation. At the same time, magkaroon sila ng appreciation kung ano ginagawa mo. You don't detach yourself from them. You encourage them to be with you throughout your own journey. So, since nabanggit mo yan, so to proceed with my next question, sir. So, itong question na to, nangyayari to hindi lang sa industriya ng Kamen Rider, sa Tokusatsu, sa toy collecting, sa lahat ng industriya, sa pera, lahat ng bagay, nangyayari to sa buhay natin. So, my question is, sir, sa lahat kasi, di ba, nakikita natin sa mga ibang grupo na nagkakaroon ng pagkakabahagi, nagkakaroon ng pagkakaiba ng perception or paniniwala sa buhay. Hindi lang sa loob, pati na rin sa labas ng hobby. So, sir, the question is, naniniwala ka ba na nagiging dahilan ng pagkakaroon ng issue or pagkakaroon ng problema or kakaroon ng pagkakabahabahagi ng mga collectors is ay dahil na rin ba sa inggit?
Yan na rin ba ang punot dulo na lahat? Inggit? Actually, oo eh. I mean, hindi naman, it's a, maraming sangayang sagot na yan eh. Kasi dahil ba sa inggit? Pag sinabi mo bang inggit, ibig sabihin kanyari, nauna akong, may nag-post ako ng haul. Tapos, this is my haul, ang dami, parang gano'n. Tapos may nag-iinggit. Minsan, it's sa sender and receiver lang yun eh. Kung ang perception mo is na naiinggit ka kasi bakit ka nauna, bakit siya meron, bakit ako wala. Problema mo yun. Kasi nauuna yung inggit mo eh. Like I said in this hobby, patience is a virtue. Pwede ngayon nakabili siya ng mas mahal, pero at the back of your mind, kung naghintay ka ng konti, bababa din yan, makakakuha ka rin yan. Sa sender naman ng message na yon, medyo nakakainis din kasi parang hindi kasi ako personally, hindi ako showy. Kung nakita mo sa sa personal page ko, sa personal Facebook ko, hindi ako showy na nagpapakita ako palagi ng haul. Nagpapakita ko na marami akong SH figures. Never, siguro nilagay ko siya sa Facebook page ko o kaya sa Instagram. Pero kasi yon, it's in tied with my YouTube channel. Kaya maraming may curious, sinasagot ko lang, ano itsura ng collection mo? O ito yung itsura. Ang pangit, di ba? parang ganun. O kaya pag may nakakuha akong bagong SH figure art, sinasabi ko lang, ito yung susunod kong i-review, hintay kayo. Parang you're enticing them to, you're helping them anticipate for your next review. Because it's part of the channel. Pero personally, hindi ko ginagawa yon kasi parang, alam mo naman, I mean, ako kasi alam ko kasi na maraming tao dyan na hindi nila, wala silang means to go into the collection pero gustong-gusto nila. Pero hindi rin ako showy na nagpapakita lagi ng haul kasi alam kong sensitive ako sa mga taong wala. Pero ayoko silang mainggit na or tingnan nila ako na ay mayaman to kasi maraming pera, maraming laruan. Pero actually hindi. The reason why I've been here kasi I want to show you na pinaghirapan ko to. Nag-aral ako na mabuti, kumuha ko ng magandang grades, kumuha ko ng magandang trabaho. I better myself to get what I want. So parang ganun, nagiging inggit. I think so. If someone is encouraging yung inggit and someone is seeing it as inggit, it's a give or take situation eh. Punot dulo ang inggit? I think so, in a way. Pero personally, yun nga yung gusto kong iwasan na pag tumitingnan sa mga grupo, yung hauls ko for 2022, first haul ko for the year, parang, ngayon? Para sa akin, parang, if I want to be blunt on this interview, parang sa akin, ngayon? Tapos malalaman ko na lang, hindi ka makapagbayad ng kuryente, hindi ka makapagbayad ng telepono, hindi ka nga makakain, McDo na lang, hindi ka pa karinderya, hindi ka pa makakain, grip lang, hindi ka pa makabili. Shampoo, panlaba, o kaya deodorant, hindi ka makabili, pero post ka ng haul. Di ba napaka-plastic mo, or what kind of a person are you to exploit that? Tapos may humihingi ng tulong sa'yo, hindi kayo makapag-utang. Alam mo, may mga ganyan mga tao na pakita ng mga laruan, ang dami, minsan pa nga isang malaking balikbayan box, di ba? Parang, ito haul ko galing pang Japan, papakita sa inyo, meron ako nito, meron akong bagong exclusive, galing ng Tamashii Nations, ganyan. Parang ako, ngayon. Kasi parang tapos malalaman ko, may problema yung pamilya niya, hindi siya makapagbigay, inuutangan siya, sinasabi niya wala siyang pera. Paano mo sinasabing wala kang pera? Kakabibili mo lang ng malaking TV, kakabili mo lang ng malaking transformer na exclusive na MP10. Parang kaya iniiwasan ko rin ganun eh. Kasi I really want to be sensitive to people who have been struggling. And I don't want people to show na
na na hindi naman totoo, na akala nila mayaman ako, pero hindi naman pala. Pero I'm willing to extend help to other people. As long as, yun nga, tinutulungan mo yung sarili mo, meron kang, tinutulungan mo yung pamilya mo, pero yun nga, inuuna mo yung mission, inuuna mo tong collection mo kaysa sa sarili mo, at sa pamilya mo. It's baffling to me right now, kasi parang, minsan pa nga, naiinis ako sa word na for share. Yeah, di ba may nagpo-post diyan na may nagpo-post diyan ng mga bagong haul for share. Anong ibig mo sabihin for share? Alam mo ba ang ibig sabihin ng for share? Parang mali yata. Parang anong ibig mo sabihin? Gusto mo pamigay? Pahiram mo sa akin. Solid ko tayo. Ha? Anong ibig sabihin mong for share? Pero mas na-appreciate ko yung mga taong na, oy, may nakuha kong bagong figure. Ang gagawin ko rito, kukuha ko ng picture, papakita sa inyo paano, kung gaano siya kaganda, bibigyan ko opinion ko kung pangit o hindi. Pero depende na sa inyo kung paano siya i-receive. Mas na-appreciate ko yun kasi I'm educated. Kaysa showing ka ng show, papakita ka ng laruan, pero wala ka naman palang kinakain. Asin nagdidil ka lang pala ng asin. Inutang mo pa yung pinambili mo ng collection. Yun yung gagaliiti talaga ako pag nalalaman ko yun eh. May pambili ka ng haul, inutang mo pa yung pambili mo ng connection, pero wala kang pambayad ng kuryente, wala kang pambayad ng tubig, nagugutom mo pamilya mo. Parang, in a way, parang nagdadalaiti ako, pero at the same time, parang kumbaga selfish ka. Oh, it's a amalgamation of inggit, yabang, tapos yung pagiging pinapataas mo sarili mo, parang kang social climber. Parang kumbaga pinapakita mo yung validation mo sa tao. Ganun. Oh, parang hindi mo naman kailangan yan eh. The people who should be validating, yun nga, tama ka. The people who should be validating are the people closest to you, not the people who you don't know. That's the problem of social media in general as well. Gusto nila ng validation from other people. Hindi naman sila napapalaman sa'yo. Ikaw bubuhay sa sarili mo. The people who can validate you are your parents, your family, your cousins, your brothers, your sisters, kung sino man nagmamahal sa'yo, sila dapat mag-validate sa'yo. Hindi yung mga taong hindi man lang, nakikita mo lang yung pangalan nila online. I mean, that's my point of view of all of those things. Ang haba, no? Inggit lang yung topic. Pero at least sir, it's an educative information kasi kahit sabihin na natin na alam ng tao yung mga bagay, minsan kailangan natin sampalin ng katotohanan ng tao para ma-realize nila yung mga ginagawa. Huwag naman sampalin. Ikaw naman, nanalakit ka, susubukot at sa asawa mo. Hindi naman, pero parang they need a wake-up call in one point in their life. I'm not saying na hindi ako dumandin ako sa ganyan. If not for my wife and my family, I wouldn't wake up one day to say that na medyo parang mayabang na ako dito, parang teka lang, dahil ako, nakakalimutan ko yung minsan nakakalimutan. Sir, sabi daw ni Berhen sa inyo, sampalin daw ng bacon ng brief. Loko yun ah. Hindi kasi yan bumibili ng brief, bumibili yan ng tea-pack. Yung tea nasa harap. Yung tea nasa harap. Hindi sa likod, sa harap. So, G-string binibili yun eh. So, sir, to proceed with my next question. So, since nabanggit na natin yung bagay na yun, and it's also a great help na in detail mo sinabi para ma-educate natin yung mga fellow collectors natin. So, to proceed with my next question. So, ito yung na-compile ko na sinasagot ng mga ibang collectors sa community. So, what are your reaction about this? Sir, wag kang pumasok dito sa hobby na to kasi itong hobby na to is para lang sa may mga pera lang, hindi para sa may mga hampas lupa.
ay yung para sa mga pera lang, which is correct kasi hobby cost money, pero sa mga hampas lupa medyo sandali, I think so. Isa sa mga interview mo parang may nagsabi na ano hindi ikaw may-ari ng banda ba't mo sinasarili lang. So it's meant for everyone, but it is understandable that not everyone can afford it. So pero yun nga yung gusto mong parating na para sa mga hampas lupa, inaangkin mo ang banda. Bakit? Ang pangalan mo ba Toy? Hindi naman, di ba? Hindi naman ang apelido mo Super Sentai. Ba't mo inaangkin? So it's a selfish way to say it, to say na hampas lupa. I do condone those people who said that way. Pero yun nga, we really have to be mindful of people talking about the collection as somewhat of an elitist group. Kasi hindi naman talaga. There will be people really who will be better than you, who can have a better purchase power than you, has the means and the money than you do. Nagkakaulan ang hobby mo, ang hobby mo laruan. Paano ko yung hobby, paano mas mayaman ako sa'yo, ang hobby ko kotse. Hobby ko bumili ng bahay lupa. Ano meron ka? Parang, I mean, it's very an elitist and cynical way of inviting more people to grow the community. Nandito tayo para tulungan ng community, para magtulungan, para magkaroon ng camaraderie, para magkaroon ng harmony and enjoyment sa hobby. Wala tayo dito para magpayabangan. Tsaka hindi competition ang paramihan ng laruan, di ba? Hindi siya competition for me. I mean, kung meron nga dyan, minsan nga may isang tao nga dyan, isang size ng TOKUSATSU community, sinasabi niya, mas marami akong SH guard sa'yo. Tapos tinag na lang ako, lalaban ka ba dito? Parang, sino ako? Ba't ako kalalaban? Sundukan? Ano ba yan? Sundukan? Hindi ako. Sumus ba sundukan? Ano ba meron? Pero, para tapos tinagpa ako, kaya mong kalabanin tong taon to, tapos tinag ako. Parang, ba't ako sinasali? Hindi nga ako umiimik dyan, ibala kayo sa buhay niyo. Pero, we're here to help the community. We're not here to destroy it. So, haba na naman ang sagot ko. What we aim here is to help people educate about our collection, our hobby, and actually encourage more people. Kasi yun nga, the more people who join in, the more exciting the releases are. Mas na-excite ka rin kasi marami ng taong gusto ng SH guards. O kaya kung ano man hobby ang gusto mo, the more the industry grows, the more exciting it will be. So, since nasabi mo nga, speaking of encouragement, this is my next question for you. So, this is related to encouragement din. Kasi, di ba, ang SH guards, if there is an authentic, there is a bootleg. So, kasi di ba, merong iba kasi na nagko-kolekta ng bootleg na SH guards. So, their reasoning is, hindi ko kasi ma-afford ang SH guards kasi wala akong pera, mahirap lang ako eh. And meron ding iba na ang nangyayari is, dahil din minsan, may mga tao na parang ang feeling nila, parang biktima sila, parang binivictimize nila yung sarili nila dahil nga sinasabi nga nila na itong mga elitist na to, ganyan sila, ganito. Parang kumbaga parang they're fantasizing na parang sa sarili nila parang binubuli sila, parang nagmumukha silang parang mukha silang kinawawa. So do you think sa mga ganong questions, what are your thoughts about that? And do you think should we patronize bootlegs na SH figures? Ay, ako magpa-victim. Pero ito yung stand ko dyan, which is, I don't support bootleg, but I support third party. Pero I encourage everyone to buy original. So, yung tanong mo about bootleg, naiintindihan ko rin yung spectrum din kung bakit sila bumibili ng bootleg eh. Kasi yun nga, walang pere. Pero at the same time, ina-educate ko rin sila na ay ka bumibili ng bootleg, hindi mo ma-enjoy yan. Kasi yun nga, may aftermarket price yan eh. Paano mo, except Gundam. Kasi pag pinuha mo ng Gundam, bumababa presyo eh. Unless ang galing mong gumawa eh. Pero yun nga, nag-fluctuate ang,
sorry, nag-fluctuate yung Gundam. Pero going back to buying bootleg, kasi kung tutusin, knowing, alam mo, bumili din ako ng bootleg eh. Kasi just for the sake of curiosity, wala akong scouter version ng Vegeta. Nakita ko lang maraming bumibili ng bootleg, maganda daw, it's a good alternative. So, na-curious din naman ako. It's way different. Even though yung ang daming, it's way different. Kahit sabihin nilang almost the same mode, hindi din eh. Ang daming ding pasyaw dun sa bootleg eh. Makita mo talaga yung quality from the original and quality for hindi. That's one thing na mas ma-appreciate mo yung quality ng original. I don't really support bootleg kasi pumapatay ng industriya. Kahit ano, kahit damit, kahit damit, kahit ano, because nagkakaroon, nasisira yung kabuhayan yung gumagawa talaga ng original eh. Hindi yung may-ari ng brand. It's the people who work behind it. Tapos, aside from the quality, yung presyo, kung tutusin nyo, walang difference na yung halos wala. Parang $5, $3, $10 lang yung difference ng nung difference ng bootleg versus ng original. Sabihin natin $70 ang isang SH figures, di ba? Meron kang $50. Ba't may gagastos yung $50 na yan para bumili ng bootleg? Kung may $50 ka, ipunin mo. Galingan mo ang ipon. 20 na lang, di ba? 20 na lang. Ipunin mo pa. Paghirapan pa ng konti, kakabili ka ng original. Presyo kasi wala na siyang difference eh. Tapos yun nga, may sinabi yata si Ginoong Brief si Sinyo, no? Na yung aftermarket niya, kapag kunyari, sabihin natin walang-wala ka, may benta mo pa yan. Ang sabi nga yung isa sa mga lumbang brothers, kapag minsan nga wala ng presyo yan eh. Pag binenta mo ng bootleg aftermarket eh, minsan parte-parte na lang yun eh. So, investment-wise, wala, talo ka. Kasi pag bumili ka ng bootleg at sabihin natin sa pangangailangan mo, kailangan may benta, hindi mo talaga siya mabenta kasi parang, kalahating presyo, parang from the $50, baka 20 na lang yan, edi sayang yung 30, nawala na yung 30 sa'yo. Samantalang kapag original, pwede pang tumaas yan, pwede mo pang ibenta, in case of emergency, break glass. Pwede. Tapos, yung sinasabi nila na, ay, elitist ako, sorry, walang-wala ako eh, kasi ito lang kaya ko. Medyo may gray line ako naintindihan doon. Kasi nung bata din ako, hindi ako makabili din ng Gundam, so bootleg ng ginagamit ko. Pero pinag-aaralan ko paano mag-sanding, mag-scribing, mag-paint, gumawa ng ganon. So, gumamit ako ng bootleg para pag nag-upgrade ako sa original, alam ko na ang gagawin ko. Hindi na malagpas yung cut ko, nakapag-invest na ako ng God hand na pangputol, naka-invest na ako ng God hand na scriber, yung mga ganun ba? Hindi sayang. At least nakasa ako na yung ginagawa ko. Pero at the same time, yung sinasabi, nagpapa-victimize sila na ito lang kaya ko. Eh, alam mo, ang bisyo or any kind of hobby, may pera yan. Kesa, pakainin mo na lang sarili mo, kumuha ka na lang siguro ng isa pang education, na isa pang degree, o kaya mag-invest, ipunin mo yan para makapamili ka ng bahay mo, o kaya makapag-asawa ka, makapagbayad ka ng tama, para may ilaw ka pa rin sa bahay mo, may tubig pa rin dumadaan sa gripo mo, may pag kumakain ka higit ng 3 beses ang araw, huwag ka na gumasa sa collection. Kung alam mo lang hindi mo kaya, ba't mo nakakahinayang ang isang bagay kapag alam mo hindi mo pa kaya, inaabot mo, kailangan mo pang abutin. I mean, di ba? Pag hindi mo, it's not within your means, ba't ka bibili? Kaya din nakakapagtaka din yung iba din sa atin na
not only in the hobby industry, no, pati yung mga bumibili ng maya-maya makikita ko sa post mo, may post yun sa Facebook, may bago siyang Louis Vuitton na bag, meron siyang bagong ganito, pero wala ka na kumakain. It's the same logic. Bakit ka papasok sa isang bagay o bibili ka ng isang bagay with that is beyond your means? So, it's either invest mo na lang sa ibang bagay, magtayo ka ng business, ipunin mo ng konti, saka bumalik ng hobby kung gusto mong pambalikan. Pero if it's not, huwag mong pilitin. Kasi ikaw din yung, or put it as an aspiration. Kunyari, hindi mo siya kaya ngayon, hanap ka ng trabahong na medyo mas malaki kita para maabot mo yung point natin lahat na pwede ka bumili ngayon ng original. So, dito, sir, siyempre, talagang it's a great help for us. Although, kahit sabihin natin, there's some talaga na may tatamaan, pero it's the fact that we must face. So, ito naman, sir, ito yung question din ng isa sa mga viewers natin na si Sir John Arbin ng Toku Underground. So, ito yung question naman niya. So, sir, in Toku Underground, we see a lot of artists and many of them are getting better, growing. As one of the influence to most of us, my question is, what's your advice to avoid yung mga lumalaki ang ulo and para mag-grow bilang isang magaling na artist? Not just in photography, let's just say isama na natin yung pag-vlog, pangkalahatan. So what are your thoughts about? Sabihin mo sa kanila maligo. Kasi init ng ulo lang yun eh. Pag naligo, nililito ulo niyan. Pero, yan yung mga taong pwede mo na iwasan eh. Kasi we go back again to the same logic na hindi naman siya nagpapakain sa'yo, ba't mo siya bibigyan ng oras? Kung lumalaki yung ulo niya, kaya lumalaki yung ulo niyan kasi you feed to his ego. Pero pag you don't feed to his ego anymore, wala na siyang, hindi siya magiging sobrang, hindi nalalaki yung ulo niyan. Kasi for whom? Para sa sarili niya, para siyang tanga. Diba? Pero yun nga eh, yung mga ganyan toxic. Actually, yan si Ginoong si Ginoong Sinyo, no? Sabi nga, mga ganyan, iwasan niya yung mga taong ganyan kasi yan yung mga toxic sa community. Madaling iwasan yan. Ignore mo na lang over time kasi the more you feed, the more it grows. So dito, sir, since nabanggit na natin lahat ng mga bagay sa buhay natin na talagang may mga negatibo talaga na hindi natin may iwasan bilang tao and as a hobbyist. So bilang FIRESTARTER1331, ano ang mga maipapayo mo sa mga bagong henerasyon, sa mga new hobbies na papasok sa pagkokolekta? Patayin nyo na to, umuwi na kayo. Umuwi na gawin. Kalokohan. Joke lang. And sa mga gusto mag-start ng collect, kung alam niyo hindi niyo kaya, gawin mo siyang aspiration, gawin mo siyang goal. Kasi ganun din nangyari sa akin eh. I mean, in my experience, nawala na akong trabaho as in konti na lang, wala na akong pambili ng wala na akong pambayad ng kuryente nun eh. Pero since may nakita akong collection or nakita ko yung SH figures as something I want to get in the future. Ginawa ko siyang aspiration tapos I put myself into a position wherein I would better myself. Gagawin ko lahat ng kailangan gawin para lang maabot ko yung gusto kong gawin sa buhay. For those yun yung mga gustong gumawa ng collection. Tapos yun nga again, patience is a virtue kasi huwag kang magpapadala kagad sa bilang taas kagad ng presyo. I swear, for the 12 years na nagko-kolekta ako, maniwala ka sa akin, balang araw, bababa din yan. Katulad nung sinabi ko na example na Super Saiyan Goku, Super Saiyan 3. Diba? 30, 50 mil sa Green Hills, bigla na lang bumaba, 5,000 na lang. Kasi may dumating na bago. It's all about patience and kung gusto mo talaga, sabihin natin kating-kate ka na. Plan ahead. Yun din ang ginagawa ko. Kaya ako updated before
sa SH Regards, kaya maya't maya meron ako. Kasi nakaplano yan eh. Nagbabasa ako, nagre-research ako ng ano susunod na lalabas. Kung alam kong gusto ko yon, ngayon pa lang, pinag-iipunan ko pa yon. You have 6 months ahead to make a purchase order o kaya bumili online. So, ngayon pa lang, alam kong lalabas na to, pag-ipunan ko na to. Plan ahead, always plan ahead. Wag lang yung yun nga eh, sabi nga ni Sinyo, may impulse buying. Huwag kang dadaan sa ganun kasi doon nasisira yung budget mo, yung financial budget mo. So, pag-aralan mo, kung gustong-gusto mo talaga yung line at hilig na hilig mo, pag-aralan mo yan. Do your own research. Mag-Google ka, mag-research ka, sulat mo sa papel, sulat mo sa PowerPoint, kung saan mo gustong gawin. Pero you do your own research, paano mo siya i-achieve towards that goal na bibili ka ng bagong laruan from this point on, going on forward. Kasi maraming news outlets dyan o kaya maraming communities dyan, magpo-post ka agad yan ng, oh, ito lalabas, bagong sabihin natin, oy, may lalabas na bagong final form na nasa 5 sa'yo. Alam na kaagad 6 months ahead. So ngayon pa lang plano ka lang ng paano mo siya iipunin. Huwag kang magpapadala sa impulse buying kasi diyan nasisira yung budget mo. Diyan ka nawawalan ng pandukot mo pang araw-araw, even sa emergency purposes mo nawawala. So, ganun lang. Para sa mga para sa mga gustong magkaroon ng YouTube channel, ng review katulad ko, pag-aralan niya rin yung sino mga kompetensya niyo. Kasi ako nag-market research din ako bago gawin yung sino mga kalaban ko, sino bang hottest dyan. Anong ginagawa nila na pwede kong matutunan at gagawin kong akin. Kasi ngayon, ang lakas ng competition ngayon. Kaya nung bumalik ako, medyo parang nag-alangan na rin ako na bumalik ako para mag-review. Parang alangan na rin ako kasi ang dami na lang ginagawa na hindi ko ginagawa. Na hindi ko kayang gawin, na medyo nakakaangat na sila. So binapabayaan ko na sila to do their own way kasi for me, they're the next generation of toy reviewers. Meron na silang edge na above sa akin. So it's just a matter of me keeping my own community. Make sure when you do your own channel, think about what will be your main selling point or what sets you above other channels or everything else. Like itong interview natin, 'di ba? Ito yung format, ganda, 'di ba? Pero pag-aralan mo rin kung anong ginagawa na interview format sa iba. Baka yung pala gusto mo palitan baka pwede mo pa siya improve. Kailangan mo lagyan ng software, lagyan mo ng additional interaction, something like that. So, maraming salamat, sir, for giving me an advice and also sa ating mga fellow hobbies. So, ang question naman ng mga ibang hobbies natin, especially ito si Sir Robbie Marsan, he's been following you for a long time. So, yes, so what's next for FIRESTARTER1331? So, makikita ba namin, possible ba in the future na makita pa namin in action si FIRESTARTER sa YouTube, or there's a possibility na may mga makikita namin figure-raised standard na reviews? Well, not to be honest, hindi ko rin alam eh. Kasi personally, I'm restarting my career ever since I moved in New Zealand. So, kakatapos ka lang nakuha ko na yung master's degree ko dito. So, ngayon, I'm still in between jobs. So, hindi ko pa na-establish sarili ko in this country of what I wanted to do, which is in marketing and advertising. So, hindi pa stable. So, hindi ko alam, kahit ako hindi ko alam if I should be going back to reviewing. Although, I might be posting one video kasi nagkaroon ako ng quick sponsorship about another figure. Hindi siya SH Figure Arts. 1/6 scale siya, pero you will see a video soon. Probably this week. First week na. Probably first week na. And also, sir, if dumating man ang pagkakataon, sir, na
if Toku Underground will conduct their 2022 magazine. Are you going to accept the opportunity to be a part of the Tokusatsu magazine na gawa ng ating sariling bansa? Oo naman. Salamat pala kay Mark na binigyan ako ng kopya ng Toku Underground magazine, which nagulat ako, parang for an underground magazine, ang ganda ng pagka-layout. It's something that really surprised me, especially yung mga tao na feature doon. Medyo kilala ko na rin yan eh. Hindi lang sila sikat sa underground, sikat din sila sa ACBA, sikat din sila sa Instagram. So medyo kilala ko yung mga na-feature na yan eh. So I do support Toku Underground when it comes to featuring people in the Tokusatsu community. I will be delighted to join and probably do another interview with them, written interview with them if they wanted to. And sana ma-showcase din yung mga photos ko doon if possible. Going back again dun sa makikita nila ako ulit, depende kasi I'm honestly giving my crown para ako hari ng SH. Passing the torch na lang. Okay, passing the torch to other people. Kasi maraming nung sinubukan ko kasi bumalik noong 2018 with toy reviews. Hindi na ganun kalakas yung channel. Dati kasi I was proud to getting 400 views, 500 views in one video. Minsan on a regular basis mga lumalabas ng 5-10,000. Nung inanalyze ko yung buong post ko, even though I honestly improved compared to bago ko I went into semi-retirement. Nag-improve talaga siya kasi yung narrative ko is different. Medyo concise na siya, 5 minutes long, lahat na alam mo, at saka lahat ng flaws, good, better, and best about that figure, nabanggit ka na. Kasi lang, problema, I'm not getting the same views I did before, even though na new and supposedly new and improved. So, hindi ko alam kasi hindi na siya lumalagpas ng 1,000 views eh. So, not really sure how I would come back and what would the changes be. Will I still continue where I left off? Magkakaroon pa rin ba ako ng sponsorship? I mean, do I have the means? Kasi lumipat ako sa isang bansa na halos walang nagtotoko dito eh. I mean, mailan lang eh. Hindi katulad nung when I was in Singapore, kada lalabas lang ako ng kanto, may nagbebenta na ng SH figures. So it was easy for me. Kahit anong toko dyan, kahit anong Japanese import, meron, makakakuha tayo dyan. Pero ngayon nasa New Zealand ako, ang hirap. This is a Gunpla country so far and Marvel country. Wala pa ako na-encounter na who's really into SH figures. Meron din, pero they actually buy it in Japan. So, wala talaga ako local distributor dito. So, yun yung mga difficulties that I'm encountering. And kung bibili man ako sa Japan, mahal ang shipping papunta na New Zealand kasi we're at the edge of the world. So, the farther you go, the mas mahal, di ba? So, medyo, honestly, hindi ko alam. Plus, yung channel ko hindi lumaki. From nung umalis ako, it's 25. Nung bumalik ako, naging 28, 29 subscribers. Hindi na siya lumaki. Samantalang people who are doing well right now, like The Amazing, naka-100 na. So, hindi na siya lumalaki. Parang, it's not really discouraging, but hindi ako nadi-discourage, pero it's more like, I think they're the next people who should carry the torch kasi parang I don't get the same support I get right now. So hindi ko nararamdaman. Kahit yung sinasabing yung si idol yan, si idol. Hindi ko, thank you, pero hindi ko talaga siya, hindi ko maramdaman yung
the need to go back. Yung immediate need to go back. So Pero, unless may some reason or in some miracle nagkaroon ng huge support, biglang tumas, biglang probably, pero it's still remain to be seen. Ako hindi ko siya, ngayon wala pa siya sa goals ko as a person. Pero I hope, sir, na in time na makabalik ka kasi may mga tao talagang that have been waiting for you na talagang makapaglabas ng SH figures na para tulungan ng ating mga kababayan sa pag-promote ng Tokusatsu. And I hope in time na mag-aantay kami sa right time para makita ka namin na makabalik ulit sa action sa YouTube. Salamat naman. I mean, I appreciate everybody saying na balik ka, sana makabalik ka, ganyan. Pero yun nga I accept donations, GCash, at saka pasaload. Pwedeng yung nakita nyo sa ilalim ng screen nyo, paki-donate. Pero hindi. It remains to be seen kasi before ako bumalik sa bisyong pagko-collect nasa point kasi ako ng I need to re-establish myself in this country. So kailangan ko muna i-boost ko muna yung career ko personally bago ako bumalik sa hobby. So whether it changes for the better, I would think about it. Pero I'm not promising na after nitong interview mag-review. Meron lang akong gagawin ng isang review. Hopefully matapos ko siya this week kasi yun nga sponsorship. Sinabi lang sa akin, pwede mo bang i-review? Sabi ko, sige, padadalang ka namin. Di sige, gagawin ko. Okay. So to wrap this podcast, Sir Sam or Firestarter, sino ba yung mga gusto mong pasalamatan or i-shoutouts before we end this podcast? Pagpapasalamat po ako sa makeup ko ngayong araw na to, Arlington Funeral Homes, dahil sa Arlington, mukha ka lang natutulog. Nagpapasalamat din ako sa Senior Briefs, ang tibak sa harap. Nagpapasalamat din ako sa aking malaking sponsor, RE Malabanan, Sip-Sip Poso Negro, sip-sipin mo ang baho ko. At saka nagpapasalamat din ako sa mga sa Lumbang Brothers sa pagtanggap sa akin sa Toko Underground. Dahil sa mga Lumbang, wala ako sabi. Thank you. Iway. Honestly, yung mga shoutouts ko is to all Tokusatsu community. I would like to thank also TPC, Pinoy Tokusatsu, Jeff Fusion, kasi ako one of their consultants. Kung hindi nyo alam ang Jeff Fusion, they're really good at providing news for the Tokusatsu world, mga bagong Kamen Rider, what's new, anong coming in Super Sentai. We all try to contribute through that blog or to that blog para ma-spread namin kagad kung ano yung mabago sa Tokusatsu. Toko Underground, thank you very much for accepting me also sa community. Salamat din sa iyo, Silverge, dahil bigyan mo opportunity to at first to interview me after so many years. And then toy photography, salamat sa ACBA, Articulated Comic Book Art, and also kay God, and also to my family, and also to all the girls I've loved before. Kung wala kayo ngayon, buwisit kayo sa buhay ko. Maingit kayo. Bahala kayo, nek-nek nyo. Patawas nyo akong basta din, hayop kayo. Saan kayo ngayon? Saan kayo pinupulot ngayon? Hindi, joke. Yun. So, yun. Yung mga shoutouts ko. Salamat again for giving me the opportunity
to finally have the courage. Kasi ano talaga ako, camera shy talaga ako eh. That's why I work on behind the scenes eh. This is the first time I've shown myself in years. Never talaga ako nagpakita ng mukha. Ayoko talaga maging sikat. So, sir, isang karangalan na naging bahagi ka ng aking podcast. And itong napag-usapan natin, I hope na makatulong to sa ating mga collectors, especially mga tokusatsu collectors dito sa ating community. And laging ibinibigay or binahabahagi ng ating mga Super Sentai and Kamen Rider na lagi natin binibigay sa atin ng aral sa buhay na kung ano man ang pagsubok na ating pagdaanan as a collector and sa kanila rin. Huwag tayong susuko hanggang sa makuha natin yung tagumpay na ating inaasam sa buhay. So again, sir, maraming salamat for the opportunity na na isang karangalan na naging bahagi ka ng aking podcast. And guys, subscribe po kayo kay FIRESTARTER1331 at suportahan natin ang kapwa nating Pilipino at sariling atin. And also guys, don't forget to subscribe to my YouTube channel, Verge Kevin Umali, and also you can follow my Facebook page, SILVERGE'S Toys and Gunpla Family, para maging updated kayo sa mga upcoming kong toys or Gunpla reviews. So hanggang dito na lang tayo guys. Maraming salamat. Teka lang. Magpa-interview kayo kay SILVERGE'S ha, nagbabayad yan. Binayaran ako ng 10,000 yan. So kung yung susunod na mag-interview, pa-interview kayo, babayaran kayo ng 10,000 yan ha. So, huwag kayo may idea. Thank you. So again guys, maraming salamat po sa lahat ng mga nanood. Happy collecting and God bless. See you next time dito sa Usapang Hobby. Henshin po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Thank you po, sir. Salamat. Thank you.